ka na. Kahit may pandemya, huwag madismaya. Dahil ang solusyo'y nakabang na, sabay tayong matuto at magsaya. Ikaw at ako sabay switch on na. Tara na't matuto na in 3, 2, 1, let's go! TV, TV, TV Aralan! TV, TV, TV Kasiyahan! TV, TV, TV Kaalaman! Halina sumama sa bagong paaralan. Para papa, para papa. Sariling galing ay paiitingin. Kaalaman ay huwag patigilin. Karagdagang talino ay matutuklasan na. Buksan ang TV, sarili handa. Gayang ballpen at papel tayo'y matutunan. Para tumutok na 3, 2, 1, let's go! TV, TV, TV Aralan! TV, TV, TV Kasiyahan! TV, TV, TV Kaalaman! Halina sumama sa bagong paaralan. TV, TV, TV Aralan! TV, TV, TV Kaalaman! TV, TV, TV Larungan! Halina't matuto sa makabagong paraan. Ang isip Panabo! Handang isipan na bukas. Halina sumama sa bagong paaralan. Responding to the challenge nowadays, embracing the new normal teaching ways. The Visayas Central Elementary School is ready to air lessons for your modules. Oh, laging handa tutulungan ka, kaya huwag kang mag-alala. Kahit ito'y kakaiba sa nakasanayan na, tumutok na at makinig nang masanay ka pa. Sa pagsagot ng module mo, di ka nag-iisa. Responding to the challenge nowadays, embracing the new normal teaching ways. The Visayas Central Elementary School is ready to air lessons for your modules. Oh, na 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 hey, na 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 hey, na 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 hey. AM radio for a good start. You are now listening to New Visayas on Air 99.0 AM radio for a good start. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang mag-ibig, kailas nagsilangalan, alam ng puso, sa dikit mo'y buhay. Upang hinirang, tuyag ka ng mag-ibig, sa manlulupin, di ka pasisigil, sa nagagang tutok sa simoy at sa langit ng bagaw, ay ginagang tulad, awit sa pagkayang minamahal, ang isang ng matawad mo'y tagumpay na nag-iibig, ang bituin at araw niya kailan ang may magdidinig, lumalang araw ng walhati pagsinta, mo'y langit sa piling mo. Ang ligaya ng pagkay magami, ang mamatay ng dahil sa'yo.
Paminog ka sumanaman migtokul to langit, woy migtumpi to tanok kasublan maroson no kunog kailingan. Kamig balin tutuan noy, no sob-sob to kanamin gaynawa, woy migpunan to kanamin umul tumulo na anon na, no migpogpono so init ampaw to ingod. Sa ini kay kunto manaman amoy no ritibulsan to langit og sampit tumaroson nun ngaran na, dumat to kay kon mo panisingan na, kakalayag tahon liyag karang panayangan na, pamulingan mandalingan, woy tumo dumapad sublapad erit harikala namigbahayan nuto katongoda tapog nongnong tapog pataha oyog patanod-tanod kanami tamatolos nun tularo no nakabaglit get ampot kawayhana oyaw kaasolom duok ko pianan na, woy katubungan na, magbabayo sa ini ka din tugtubaron na, igbohoy kuro di koy ko ka magbabayon mamintoran manama no olog nogdayrayon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم اجمع شمل الأمات والنصارى والمسلمين في الفلبين وسلط مجتمعنا هذا بالسلم والأمن والتقدم في وطننا هذا آمين يا رب العالمين اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والزلازل وسيء الأسقام وما ظهر منها وما بطن خاصة كوفيد-19 المنتشرة في العالم يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم آمين يا رب العالمين. Almighty Father, Creator of heaven and earth, we adore and worship your holy name, our healer, baptizer, Savior, and coming King. We stand in awe to your every creation in land, seas, and air. We humble ourselves, asking for forgiveness for our trespasses. Purify us, cleanse us, make us worthy to call upon you. We thank you, God, for the salvation you freely gave through Jesus. Today we call unto you to bless us and be a blessing to others. Empower our leaders, our teachers, give courage to the parents and inspiration to the young ones. May we always celebrate life and love. May we always acknowledge that without you, we are nothing. This we pray in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord, make me an instrument of thy peace. Where there is hatred, let me sow charity. Where there is injury, pardon. Where there is error, the truth. Where there is doubt, the faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. And where there is sadness, joy. O Divine Master, grant that I may not so seek to be consoled as to console, to be understood as to understand, to be loved as to love. For it is in giving that we received, it is in pardoning that we are pardoned, and it is in dying to ourselves that we are born to eternal life. Amen. Isang layunin,
Edukasyong may kalidad ay makakamit, kalinangan ay paigtingin, pagiging positibo ay palalawigin. Isang diwa, isa sa gawa, para sa ikabubuti ng kapwa. Naniniwala na pagmamahal sa bayan ay solusyon sa kinabukasan. Edukasyon sa Panabo, Panalo, Panaboan, sigurado. Sangay ng lungsod ng Panabo, aming liyag, minamahal ng may kapal. Bayan ay labis na mamahalin, pantay-pantay na pagtingin, ibabahagi ang katotohanan. Bawat bata ay may karapatan, sama-sama sa pag-abot ng tagumpay. Di susuko sa mga pagsubok sa buhay, babaunin ang karunungang natutunan, maging mabuting halimbawa sa karamihan. Edukasyon sa Panabo, Panalo, Panaboan, sigurado. Sangay ng lungsod ng Panabo, aming liyag, minamahal ng may kapal. Ang aming hangarin ay itatatak sa aming puso't damdamin, maglilingkod ng buong katapatan. Aming liyag, minamahal, Nag-iisa at natatangi ka sa walang sanggay ng lungsod ng Panabo. Panabo. Gising sa umaga, mundo'y naging iba. Si COVID-19, bigla lang dumating. Tayo ay lockdown at home quarantine, at kailangan pa may social distancing. Nalulungkot ka ba? Di ka'y nababagot. Huwag mag-alala dahil kami ay may sagot. Gabay sa iyong pagbasa, si mama at papa, si ate, si kuya, pati na rin si lolo at lola. Sa Reading Delights, tuloy ang pagbasa. Sa Reading Delights, tuloy ang ligaya. Bawat bata, bumabasa. Kahit panahon ng pandemya, we embrace the new normal. Tuloy ang pagbasa, tuloy ang ligaya. Oh, oh. Tuloy ang pagbasa. Oh, oh. Sa FF Panabo City, ito ang ating bida. Reading the Lights, ito ang ating programa. Sinusulong ang love sa pagbabasa. Ipagpatuloy natin ang nasimula na. 8-week curriculum ating ipinatupad. Home remedial reading ay namayagpag. Modular at radio-based learning modality. TV Aralan ay di pa huli. Sa Reading Delights, tuloy ang pagbasa. Sa Reading Delights, tuloy ang ligaya. Bawat bata
innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Maayong buntag ni Visayas, maayong buntag Panabo City. Ayan po, welcome everybody sa ngayong umaga. Today is Friday and when it is Friday, it is Reading Day. Ayan po, mabuhay po Panabo City Division. Welcome po sa ating Unlimited Stories for Reading Delights. Ayan po, maraming salamat sa lahat ng mga nakikinig at nanonood sa atin ngayon. We are now live at our TV Aralan. Ayan po, nag-i-air tayo doon. And we are also streaming in our Panabo City Reading Delights page. And of course, live din tayo napapanood dito sa Channel 1. Ayan, Cable Channel 1. Thank you po. At tayo ay naririnig din dito sa ating nangungunang istasyon ng New Visayas On Air 99.0 AIM Radio for a Good Start. Maraming salamat po sa lahat ng mga nag-uban sa ato sa kanunayon, dinhi taga Friday sa atong mga buluhaton. And we are welcoming everyone, not just the students, also the parents, the guardians, and of course, we are welcoming everyone na nagduyog sa ato sa kaning mga programa. Daghan kayong salamat. And also, we are acknowledging, first of all, our school division's superintendent, Sir Reynante Solitario, and of course, our officials and ang kanilang mga subordinates also. Salamat din po sa lahat ng mga kaubanan nato dinha sa ato ang mga sa opisina, sa atong mga eskwelahan, sa ato ang mga daghan kayong dapit nga pwede nato maabot ani ato ang programa karong buntaga. And of course, magpadayon ta nga mag-welcome sa matag usa. Of course, our Schools Division, our Assistant Schools Division Superintendent, Ma'am Febigay L. Refamonte. Ayan, welcome po, ma'am. And of course, to our CID Chief, Sir January E. Yamota. And of course, to our SDOG Chief, Ma'am Eileen B. Anyunuevo. To all our Education Program Supervisors, ayan po, our Education Program Supervisors in English, as well as our Division Reading Coordinator, Ma'am Bembi Suelto. Thank you, ma'am, for being with us. And also to our Education Program Supervisor in Filipino, Sir Peter Mijares. And to our school program, or our School Education Program Supervisor in MTV, Ma'am Joanny Aguilar, and of course, to our Education Program Supervisor na kauban pod nato dinhi sa atong programa, in Araling Panlipunan, Ma'am Marisa V. Hayoma, and to all our education supervisors sa lahat po, and of course our public schools districts, public elementary and secondary school heads, and to our supervisors, of course. Maraming salamat sa lahat po ng ating mga principal, lahat po ng ating mga parents. Welcome po sa ating Friday Delights, or our Friday na programa dito lang po sa Unlimited Stories for Reading Delights. Ayan po, maraming salamat. And of course, handang-handa na ang lahat, ang atong mga estudyante, ang mga interactors ngayong umaga. Marami tayong mawi-witness, maririnig, at makikitang mga kakaibang istorya na siguradong kakupulutan natin ng aral. Ayan po, excited na ba tayong lahat? And of course, hindi natin kakalimutan na mag-react, mag-like sa ating page. Ayan po. At mag-share din tayo sa ating mga friends, of course, for them to be informed, for them also to be engaged dito sa ating Unlimited Stories. Kaya di lang siya panang mga story lang or mga pipitsugi lang na mga istorya, but we are also promoting our reading skills. Ayan po, kung nainumduman pa nato, kung sa ganito itong mga reading skills, gani nato karong mga panahuna, of course, nato ato ang ginatawag nato na mga vocabulary nato na reading skills. Unsa po itong mahinumduman, naa pa ba? Of course, ang ato ang fluency, ayan, naapod tayo ginatawag na to nga decoding. Of course, sa kaning ato ang mga programa karong buntaga, mag-promote dito ani. Of course, nato tayo gina-promote sa atong reading skills na
sentence construction and cohesion, and of course, listening and background knowledge, kanumdum po taani, and of course, working memory and attention. Ayan po. So, at kani siyang mga butanga, ato ni siyang makuha, pinaagi sa ato ang mga pagsubaybay sa kanyang mga programa. So, kabalo ko, nga dako kayo nigtabang para sa kanatong tanan nga ma-improve ang ato ang mga reading skills. Maraming salamat. So this time, hindi na natin patatagalin. Of course, before ta makadung sa atong pinakaunang reading atong mga story reader karong buntaga, of course, do not forget to shout out your school and of course, your reading tinatawag natin, your reading programs sa school natin. Ayan po, you say hi, and say ano ang mga greetings natin this very morning. Ayan po, pa-shoutout tayo sa mga story readers natin na inaabangan natin. And of course, magpapasalamat din tayo sa mga engagement natin dito sa atong kanina pinaka-particular na ito ng mga programa. Daghan kayong salamat. Ayan po. So this time, hindi na natin patatagalin. Ayan, meron ba tayong mga greetings dyan before tayo proceed sa ating tinatawag natin stories for this morning. Ayan po, meron ba tayong pwede i-flash dyan sa screens for some greetings from our viewers. Ayan po, from Ma'am Raquel Nodalo Solonia. Good morning po. Watching from Sindaton Elementary School, Panabo North District, Panabo City. Ayan po, Panabo City Division. # Panabo1. Ayan po, maraming salamat Ma'am Raquel. And of course, to Jaisel Natad Enot. Good morning, Good morning, Ashley Nicole, Jean Enot, grade 1 GT Earth. Teacher, Mrs. Cheden Candido from Panabo Central School SPED Center. Ayan po. Another from Oscar Rosel Caballo, grade 4 SSES, Oslin Rose Caballo, grade 2 Dalisay, Rizal Elementary School, saying good morning. Ayan po, meron pa ba? Ayan po, mag-reread tayo. Isa pa. Ayan po, sino pa ba ang pwede nating basahin ang comments dyan? Ayan, for Dayan Suarez, saying good morning po ma'am, watching from Quezon National High School. Ayan po, ayan po ang mga pipila lang na mga naga-shoutout karong buntaga, uban ang ilahang mga pangalan o ilahang mga schools. Of course, ang uban gina-include ang ilahang favorite kaayo na mga teachers as well as their advisors. So, daghan kaayong salamat sa inyong pag-uban ka na mo today. Di man na mabasa sa karon, pero if we have time, mga later or kaning mga panahon, atong basahon sa padayon ang atoang mga greetings sa atoang tanan. Ayan po. Today, mag-uumpisa tayo sa ating storyteller number 1. Handa na ba tayo? Thumbs up tayo or hearts tayo dyan sa ating comment sections? Ayan, maraming salamat. Ready na jud kaayo kay nanay mga emoticons sa tudira nga nagsaying flying kiss. Ayan, maraming salamat po. Now this time, mag-uumpisa na po tayo. Our story reader number 1, babasahin ko po sa inyo ang kanyang detalye. Our storyteller number 1 is coming from Rizal Elementary School. And their school principal is Ma'am Ramilan F. Antanan. Their reading program is Rizal. It means reading ingenuity, zealous to achieve learning. Ang titulo sa ihahang istorya karong buntaga, Si Hans ang Batang Langas. Kini gisulat ni Christine Rachel L. Saniedo o gidibuho ni Margie A. Recomba. Please help me welcome our storyteller number 1, Ma'am Jovelyn Sakal. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Maayong buntag sa tanan, ilabi na sa mga tigpaminaw sa atong programa sa AIM Radio 99.0 FM. Ania na usab kita karon sa laing edisyon sa Unlimited Stories for Reading Delights. Dako kayo na kong kalipay
nga mamahimong kabahin ni ining programa sa ikaduhang higayon. Madunggan na usab nato karong adlaw ang usa ka istorya nga nindot ug adunay pagtulon-an. Tuguti ako sa pagpaila. Ako si Jovelyn Esakal, magtutudlo sa Rizal Elementary School, ubos sa among principal nga si Ma'am Ramilin F. Antalan. Ug karong adlaw, ako ang maghatod kaninyo sa istorya nato sa MTV. Aduna usab kitay makauban karong adlaw. Ang atong pupil interactor nga si Ariana Kate Clerino, usa ka kindergarten pupil sa Rizal Elementary School. Okay. Magpadayon ko. Bago ta magsugod sa pagbasa sa atong istorya karong adlaw, ato usang tan-awon ang mga bag-ong pulong nga mamahimo natong masugatan unya ug hibaluan nato kung unsa ang buot pasabot niini. PowerPoint. Ang PowerPoint. Okay. Ang maong mga pulong, mao ang musunod. Una, ang pulong nga langas, nga buot pasabot, lihukan. Ikaduhang pulong, na matikdi, o buot pasabot, na bantayi. Ikatilo nga pulong, ni saka, o buot pasabot, ni katkat. Ang ikaupat nga pulong, mao ang pulong nga magmatngon. Ug buot pasabot, magamping. Ikalima nga pulong, nagbara. Ug kini buot pasabot, nagbabag. Ug ang ikaunom nga pulong, mao ang pulong nga tambag. Nga buot pasabot, sulti. Sa atong mga tigpaminaw ug nagtan-aw sa atong FB Live, andam na ba kamo sa atong istorya karong adlaw? Kung andam na ang tanan, dali, tan-aw, pagbasa, paminaw, ug iandam ang atong mga huna-huna sa istoryang atong basahon karon. Ako magpasidaan kaninyo nga aduna ako'y mga pangutana sa panahon nga ako magbasa sa istorya. Aron akong masiguro nga naminaw kamo. Ug karon magsugod na ta. Ang uluhan sa atong istorya kay si Hans ang batang langas. Sinulat kini ni Christine Richel L. Seniedo o gidibuho ni Margie A. Recomba. Sa barangay San Francisco, lugar sa Panabo, naay usa ka pamilya nga adunay usa ka anak nga lalaki nga hastang langasa. Kada adlaw ang iyang ginabuhat kay sigira ug pabadlong. Karon na ako'y pangutana. Diin man daw nagpuyo ang pamilyang adunay anak nga langas? Sige daw, diin nagpuyo ang pamilyang adunay anak nga langas. Letrang A, sa barangay San Pedro ba? Letrang B, sa barangay San Vicente ba? O letrang C, sa barangay San Francisco? Unsa ang inyuhang tubag ni ining pangutana? Atong tan-awon ang atong mga live viewers ug tan-awon ang ilahang mga tubag.
Kay adunay tubag gikan kay Melody Tangaro. Ang iyahang tubag mauang letrang C, Barangay San Francisco. Ato pong tan-awon ang tubag ni Lee Manuel Manlangit Takmoy. Ang iyahang tubag letrang C pod, Barangay San Francisco. Ug ang tubag usab ni D. Ayana Faith Rehasquinio kay letrang C usab. Atong tan-awon kung sakto ba ang inyong tubag. Tama! Sakto ang inyong tubag nga sa Barangay San Francisco sa Panabo City nagpuyo ang batang langas. Magpadayon ta. Usa ka adlaw, bug, bug, bug. Nahulog si Hans sa hagdanan. Agay! Agay! Ang syagit ni Hans. Naunsa ka, Hans? Pangutana sa iyang inahan. Nahulog ko sa hagdanan mo. Ingon ni Hans, dungan sa paghilak. Mauna akong giingon kanimo, nga maghinay ka sa pagnaog sa hagdanan. Hans! Hans! Tawag sa iyang amigo sa gawas sa balay. Nikalit og tindog si Hans, ug nidagan pagawas sa ilang balay. Samtang nagadula si Hans, kauban sa iyang mga amigo, usa sa iyang mga kadula ang mitabok sa dalan, ug iya kining gisundan. Wala nila na matikdi, nga adunay sakyanan, nga padulong kanila. Beep! Beep! Hoy! Bata! Pagtanapod sa imong gidaganan! Matod sa driver nga suko kaayo. Mikalit og dagan, pauli si Hans. Sige, aduna na pud ako'y pangutana. Unsa may gibuhat ni Hans ug iyang amigo samtang nagdula? Akong usabon, unsay gibuhat ni Hans ug iyang amigo samtang nagdula? Letrang A, nikalit og tabok sa dalan. Letrang B, nikalit og kaon. O letrang C, nikalit og hilak. Sa atong mga live viewers, unsa man ang inyuhang tubag sa atong pangutana? Naay tubag gikan kay Joylyn Babor. Ang iyahang tubag letrang A, nikalit og tabok sa dalan. Sunod nga tubag, nagikan kay Rewel Rook D. Quino. Letrang A pod ang iyahang tubag. Ug musunod ang tubag gikan kay Ma'am Natalie Moncada. Letrang A pod ang iyahang tubag sa atong pangutana. Pareha silang tulo og tubag. Atong tan-awon kung sakto ba ang ilang mga tubag. Tama! Sakto ang inyong tubag nga letrang A. Nikalit og tabok sa dalan. Mao kana ang gibuhat sa amigo ni Hans atong nagdula sila. Kimagpadayon ta. Sa iyang pagdagan, iyang nahinumduman ang gisulti sa iyang inahan. Hans, ug mutabok ka, mulingi ka sa wala ug sa tuo. Aron makita nimo kung naay sakyanan nga moagi. Pagkaugma, misaka si Hans sa dakong punuan sa mangga. Taod-taod, gitawag ni Hans iyang inahan. Mama! Mama! Asa man ka, Hans? Na ako diri sa taas sa punuan sa mangga, ma!
man intawon ka magmatngon. Diba? Niingon ko nga dili ka angay magsaka-saka sa punuan. Kay basi og mahulog ka. Ingon sa iyang inahan. Tabangi ko, ma. Dili na ko kabalo mo naog. Ang sulti, uban sa pagbakho ni Hans. Nikuha og hagdanan ang inahan ni Hans ug gitabangan siya sa pagkanaog. Aduna na pud ako'y pangutana para sa atong tigpaminaw. Asa man ni Saka si Hans? Akong usabon. Asa ni Saka si Hans? Letrang A, punuan sa lansunes ba? Letrang B, punuan sa mangga? O letrang C, punuan sa lubi? Unsa man ang inyong tubag? Adunay tubag nagikan kay Ma'am Jamelia Dayan Humawas. Ang iyang tubag, letrang B, punuan sa mangga. Punuan ba to sa mangga? Sunod, adunay tubag nga nagikan kay Ma'am Cassie May Balunos. Letrang B pod ang iyahang tubag. Punuan gihapon sa mangga. Ug adunay tubag nga nagikan kay Ma'am Marites Cordova. Ma'am, ang imong tubag, letrang B. So, atong tan-awon kung sakto ba ang inyong tubag. Tama! Sakto ang inyong tubag nga sa punuan sa mangga mikatkat si Hans. Maayo kay naminaw gyud mo sa akong istorya. Magpadayon ta. Adlaw nga Miyerkules, sayo sa kabuntagon. Niadto sa palengke ang inahan ni Hans, ug siya lang ang nabilin sa ilang panimalay. Agay! Tabang! Agay! Tabang! Ang kusog nga singgit ni Hans, kay napaso siya sa kandila nga iyang gidulaan. Nahinumduman ni Hans ang sulti sa iyang inahan. Hans, dili angay dulaan ang kalayo, kay makapaso kini. Aduna na pud ako'y pangutana. Kanus-a nahibilin si Hans sa ilang balay? Kanus-a nahibilin si Hans sa ilang balay? Inyo ba kahang nahinumduman ang akong gibasa? Letrang A, adlaw nga Lunes. O letrang B, adlaw nga Martes. O letrang C, adlaw nga Miyerkules. Unsa ang inyong tubag? Kinaatay tubag nga nagikan kang Ma'am Josel Endico de los Reyes. Ang iyahang tubag, letrang C po, adlaw nga Miyerkules. Adlaw nga bato nga Miyerkules. Sunod, atong tan-awon ang tubag nga nagikan kay Abdul Rahman Alemia. Ang iyaha usab nga tubag, letrang C. Adlaw gihapon nga Miyerkules. Adlaw gid ba ka to nga Miyerkules nahibilin si Hans? Aduna po'y tubag gikan kay Ma'am Guillerma Domen. Letrang C pod ang iyang tubag. Atong tan-awon kung sakto ba. Tama! Sakto ang inyong tubag sa atong pangutana. Adlaw nga Miyerkules nahibilin si Hans sa ilahang balay. Magpadayon ta. Wala gihapon ni tagam si Hans. Nakitaan niya ang gunting o gitunga niya ang kandila nga adunay kalayo. Agoy! Agoy! Nasamad ko sa gunting! Ang singgit ni Hans kay naapil og gunting
ang panit sa tudlo sa tuon niyang tudlo. Nahinumduman na pud niya ang sulti sa iyang mama. Anak, ug mo gamit ka og hait nga butang, maghinay gyud ka, aron dili ka masamad. Naa na pud ko'y pangutana. Unsa may gigamit ni Hans pagtunga sa kandila? Sige daw atong tan-awon. Akong usabon ang pangutana. Unsa may gigamit ni Hans pagtunga sa kandila? Letrang A, gunting bato? Letrang B, sundang? O letrang C, kutsilyo? Sige atong tan-awon na ay tubag gikan kay Ma'am Cassie May Balunos. Ang iyang tubag A po. Letrang A iyang tubag gunting. Gikan pod kay Steven John Prudente. Letrang A gihapon ang iyang tubag. O adunay ikatulo nga tubag nga nagikan kay Reyna Venice Carisma. Iyang tubag letrang A. Ato ang tan-awon kung sakto ang inyong tubag. Tama ang inyong tubag. Sakto nga gunting ang iyang gigamit sa pagputol sa kandila nga adunay kalayo. Magpadayon ta. Pagkahapon, nilaag si Hans si iyang amigo. Samtang naglakaw si Hans, nakakita siya og holen sa dalan. Iya kining gisulod sa iyang ilong. Og nibara kini. Dili na niya makuha ang maong holen nga nibara sa iyang ilong. Juan! Juan! Tawag nga nagdagan padulong sa iyang amigo. Tabangi ko! Sulti ni Hans nga nakulbaan og nahadlok. Apan dili makuha sa iyang amigo ang holen sa iyang ilong. Adtuon na lang nako imong mama Hans. Gitawag ni Juan ang inahan ni Hans. Gadali-dali si Juan padulong sa balay nila Hans. Gitawag niya ang inahan ni Hans. Ante! Ante! Dili na ka ginawa si Hans! Naiming barang hulid sa iyang ilong! Asa di ay si Hans? Pangutana sa iyang mama nga nabalaka pag-ayo. Naa siya sa balay, ante! Naghangos na tubag ni Juan. Nagdali-dali sila ug adto kay Hans. Sa pagduol sa inahan ni Hans, nakita niya iyang anak nga gahilak ug gitabangan dayon niya kini. Gipislit sa inahan ang ilong ni Hans aron makuha ang holen nga nagbara. Hans, unta magmatngon na ka, ingon sa maiyang mama. Kabalo naman unta ka, kung unsa ang pwede ug dili pwede nga buhaton. Unta, sa sunod, maminaw na ka sa akong mga pahimangno ha. Oo, mama. Sukad karon, maminaw na ko sa tanang tambag nimo sa ako Ang tubag ni Hans sa iyang mama nga inubanan og gakos. Sukad ni adto, si Hans dili na nagapabadlong sa iyahang mama ug dili na siya matawag nga batang langas. Ug dadto lang kutob ang atong istorya. Karon, atong sutaon og hibaluan kung naminaw bagyod ang tanan sa istoryang atong gibasa. Aduna nasab ako'y mga pangutana nga giandam alang kaninyo. Andam na ba ang tanan para mutubag sa atong mga pangutana? Sige, para
sa atong mga kauban nga naminaw ug nagtan-aw gihapon sa ato ang live, pwede kaayo ninyo gihapon nga ipaabot ang inyong mga tubag sa pangutana sa atong comment section. Okay. Unang pangutana. Kinsa ang batang langas? Akong usabon, kinsa ang batang langas? A. Si Lance, B. Si Hans, o letrang C. Si Ranz? Atong tan-awon ang tubag sa atong mga live viewers. Naay tubag gikan kay Sir Lee Manuel Manlangit Takmoy. Letrang B po, si Hans. Si Hans ba gyud to? Naapoy tubag gikan kay Josette Suong Duhali. Letrang B po dang iyahang tubag, si Hans. Ug naay tubag gikan kay Ma'am Jamela Dayan Humawas. Letrang B usab ang iyang tubag. Atong tan-awon ko sakto inyong tubag. Ang hustong tubag, letrang B. Tama po ang inyong tubag. Si Hans ang batang langas. Ikaduhang pangutana. Sa unang bahin sa istorya, asa nahulog si Hans? Akong usabon. Sa unang bahin sa istorya, asa man nahulog si Hans? Letrang A, sa kahoy? Letrang B, sa bungtod? O letrang C, sa hagdanan? Asa ganito nahulog si Hans? Sa unang bahin sa atong istorya? Atong tan-awon ang tubag. Tubag nga gikan kay Hello, Ariana! Maayong buntag! Ariana, naanata sa atong ikaduhang pangutana. Nakasubay ba ka sa atong istorya? Sigurado ko nga nakasubay ka sa atong istorya. Sige, ang atong ikaduhang pangutana. Kay sa unang bahin sa istorya, asa ganito nahulog si Hans? Letrang A, sa kahoy ba? O letrang B, sa bungtod? O letrang C, sa hagdanan? Unsa ang imong tubag, Ariana? Letrang C, sa hagdanan po, teacher. Very good. Atong tan-awon kung sakto ba ang imuhang tubag. Husto ang imong tubag. Letrang C. Sa unang bahin sa atong istorya, sa hagdanan unang nahulog si Hans. Tan-awon nato kung parehas ba mo og tubag sa atong live viewers. Naitubag gikan kay John Maureen Mahumot. Letrang C po ang iyang tubag. Tama, ma'am. Sakto po ang imuhang tubag. Naapoy tubag gikan kay Ma'am Annabel Orculio. Letrang C po ang iyahang tubag. Sakto po ang imong tubag, ma'am. Ug naapoy tubag gikan kay Ma'am Rayray Pandita. Letrang C po ang iyahang tubag. Sakto ang imong tubag, ma'am. Mo padayon ta sa ikatulong pangutana. Unsa ang pahimangno kanunay sa inahan nila ni Hans kaniya? Ikatulong pangutana. Unsa ang pahimangno kanunay sa inahan ni Hans kaniya? Ariana, letrang A, kanunay magmatngon. Letrang B, kanunay mukaon. Letrang C, kanunay matulog. O Ariana, unsa man imong tubag sa atong pangutana? Letrang A, kanunay magmatngon po, teacher. Kanunay magmatngon ang tubag ni Ariana. Atong tan-awon kung sakto ba ang imong tubag. Ang gustong tubag, letrang A, kanunay magmatngon. Tama ang imuhang tubag, Ariana. Naminaw dyan si Ariana ba? Sige, ato pong tan-awon sa atong live viewers kung naminaw po ba sila.
Na ay tubag gikan kay Ma'am Azucena Manlangit Takmoy. Letrang A, kanunay magmatngon. Ma'am Azucena, tama imong tubag. Napoy tubag gikan kay Oscar Razel Caballo. Letrang isa, pangiyahang tubag. Sakto po ang imong tubag. O gikan kay Ma'am Daisy Lina Jasana. Letrang E po ang iyang tubag. Tama ang inyong mga tubag po. Padayon na sa kaupat nga pangutana. Nganong dili angay magdula sa kalayo? Nganong dili angay magdula sa kalayo? Ariana, letrang A. Kay makasamad? O letrang B? Kay makapaso? O letrang C? Kay makakuko? O Ariana, unsa man imuhang tubag sa atong pangutana? Letrang B, makapasok. Letrang B kay makapaso? Makapaso ba ang kalayo? Atong tan-awan kung sakto ang imong tubag. Tama! Tama ang imong tubag, Ariana. Nga ang kandila kay makapaso. Letrang B ang tubag. Atong tan-awon ang tubag pod sa atong live viewers kung tama ba ang ilahang tubag. Gikan kay Kasi Manog, letrang B po ang iyahang tubag. Yes, ma'am, tama po ang imuhang tubag. Gikan po kay Angel Robles, letrang B kay makapaso. Tama, makapaso gyud ang kalayo. Usab tubag gikan kay Daniel Abela, letrang B usab makapaso gyud ang kalayo. Okay, mo ato na ta sa atong ikalima nga pangutana. Maayo ba nga sundo nato ang tambag sa atong inahan? Ngano man, akong usabon. Maayo ba nga sundo nato ang tambag sa atong inahan? Ngano man. Letrang A, oo, kay aron na atay kwarta. Letrang B, dili, kay dili ni makalipay sa bata. O letrang C, oo, kay para kini sa atong kaayuhan. O Ariana, unsa ang imong tubag sa atong pangutana? Letrang C, oo, kay para kini sa atong kaayuhan. O teacher. Okay, daghang salamat sa imuhang tubag, Ariana. Ang tubag ni Ariana, letrang C, oo, kay para kini sa atong kaayuhan. Atong tan-awon kung sakto ba ang imong tubag. Tama ang imong tubag, Ariana. Kinahanglan nga maminaw ta sa mga istorya sa atong inahan para kanato kay para kini sa atong kaayuhan. Tama ang imong tubag, Ariana. Karon ato na po tan-awon ang tubag sa atong live viewers. Ingon, tubag gikan kay Earl John Ethan Separis. Letrang C po. Tama ang imong sagot, sir. Kay para kini sa atong kaayuhan. Gikan usab kay Ma'am Hope Limbago Rekla. Letrang C, oo. Angay lang gyud nga paminaw na tong istorya sa atong inahan kay para kini sa atong kaayuhan. Og tubag gikan kay Ma'am Margo Denise Catayas, letrang C po ang akong tubag, ang iyang tubag. Sakto ang inyong mga tubag. Og nagtura tama ng akong mga pangutana. Ako gyud nahibaluan nga ang tanan naminaw pag-ayo sa atong istorya. Ariana, daghan kaayong salamat sa imong pagkuyog kanamo ha. Daghan king salamat tungod sa imong mga ginikanan nga dako ang suporta aron magmalampuson ang atong kalihukan. Ma'am, sir, daghan kayong salamat ug pasensya jud kaayo kay inani gyud basta live. Aduna tay mga technical problems po. Daghan kaayo nga salamat, ma'am and sir. Unya, nang hinaot ko nga inyong nagustuhan ang istorya nga akong gibasa karon. Ug unta,
aduna kamoy nakuhang pagtulunan. Bago kumuhawa sa inyong atubangan, gusto na akong ipaabot ang akong dakong pagpasalamat sa mga taong misalig ug misuporta kanako karong adlawa. Sa akong mga kauban sa Rizal Elementary School, daghan kaayong salamat. Ug sa among principal, Ramilin F. Antalan, ma'am, sa among assistant to the principal, Ma'am Florence A. Orteza, sa among academic supervisor na si Ma'am Sanet B. Mijares, ug sa akong mga kauban sa kindergarten, ilabi na kang Ma'am Tin nga siyang nagsulat sa atong istorya karong adlawa nga atong gipasa. Daghan kaayong salamat kaninyo. Ako apod ginapasalamatan ang among school reading coordinator na si Ma'am Cathy Gonzalez, among SPG officer Ma'am Cherilyn Balbacal, MTB coordinator na si Ma'am Carmelita N. Obaldo. Daghang salamat sa inyong pagsalig ug pagsuporta. Daghang salamat sa inyong tanan ug usab ako si Jovelyn S. Sakal, nagabilin og istorya kauban sa atong pagtulunan karong adlawa nga ato kanunay sundon ang tambag ug pahimangno sa atong mga ginikanan kay kini alang sa atong kaayuhan. Ug ang batang masulundon sa Ginoo mahadlokon. Daghang salamat ug maayong buntag pag-usab. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Ayan, and that is Ma'am Jovelyn Sakal of Rizal Elementary School. Together with her, ang kanyang student thereafter, si Rich Hakubo Clerino. Ayan po. So maraming salamat for being with us this very morning. Salamat kayo sa imuhang storya, ma'am, nga naghatag ka nato og moral lesson karong buntaga nga simple lang kaayo na nagaingon. Ang atong kanunay na pagsunod sa mga tambag o panghimangno o pahimangno sa atong mga ginikanan kini alang sa atong kaayuhan. So ang mga ginikanan wala din na sila ginahatag sa atoa ang ilahang para sa ginahatag sa atoa nga mga mali, kundi lang ilahang gusto nga ihatag lang sa atoa kanagang matulhay, matulid ang atong mga kinabuhi. So ang tanan nilang mga tambag kanato ato silang sundon kay kabalo bita ba nga when we are obeying our parents, then eventually we will receive much blessings from the Lord. So daghan kay salamat sa kana nga reminder pinaagi sa istorya nga naguluhan si Hans ang batang langas. Ayan po. And bago tayo mag-proceed sa ating pangalawang storyteller this very morning, mag-welcome muna tayo and we are going to greet the following personnels na sila pod ang nagapaluyo sa ato ang successful kaayo nga pag-air karong buntaga sa atong Unlimited Stories for Reading Delight. Sila po ang mga Division Digital Media Productions. Ayan po. Sila ang team nga nagakontrol sa ato ang TV Aralan o sila pod ang nagakontrol karong buntaga para kita mapatigayon sa ato ang mga programa karong buntaga. Ayan po. For Sir Aguilon, the overall production director, of course, our floor director, Sir Neil Michael Diazes, our technical director, Sir Tyron Duhali, and of course, our station manager, Sir Januario Yamota, our executive producers, our schools division superintendent, Sir Reynante Solitario, and of course, our assistant schools division superintendent, Ma'am Fabigay L. Refamonte. At magpapasalamat din tayo sa ating pag-live today. Makikita din tayo sa ating Panabo Cable TV Channel 1. And we are also like to thank Sir James Chu and Ma'am Alexandra Chu. Ayan po, for being so supportive para mahimong
matunhay o mapatigayon ang atong mga programa karong buntaga. And this time, hindi natin patatagalin. We're going to proceed to our next storyteller. Handa na ba tayo? Thumbs up muna or say hearts sa ating mga comment sections. Huwag kalimutan na mag-comment at magbigay ng mga reflections sa atin, sa ating matag storya karong buntaga. Ayan po. And of course, ayaw po kalimti nga i-shoutout ang imuhang kanang schools o bisan pa man ang atong mga reading programs nato. Ayan, salamat jud kaayo. Now this time, magbibigay na sa atin ng kanyang istorya, our storyteller number 2, is coming from Rizal Elementary School. Ang kanilang school principal is si Ma'am Ramelin F. Antalan. And their school reading program is Rizal. Reading Ingenuity, Zealous to Achieve Learning. Ayan po. Ang kanyang istorya ay pinamagatang Ang Kamatis ni Peles. Ito ay sinulat ni Virgilio S. Almario at ito ay iginuhit ni Renato Hamos. Please help me welcome our story reader today, Ma'am Rachel A. Compo. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Kumusta kayo mga bata? At sa lahat ng mga mag-aaral na nasa kanilang mga bahay na nanonood at nakikinig. Naway nasa mabuti kayong kalagayan at lagi po tayong mag-iingat at sumunod po tayo sa protokol ng kagawaran ng pangkalusugan para makaiwas sa pandemya na sa kasalukuyan ay ating nararanasan. Lagi po nating tatandaan na ang kalusugan ay ang ating kayamanan. Ako nga po pala si Binibining Rachel A. Compok na nagtuturo sa Paralang Elementarya ng Rizal sa pangunguna po ng aming butihing guro na si Ginang Ramelin F. Antalan. Ako po ang inyong tagapagkwento sa asignaturang Filipino at ngayong araw na ito, ako po ay maghahatid sa inyo ng panibagong kwento na kapupulutan ng aral. Pero bago po natin simulan ang ating kwento, ay nais ko pong ipakilala sa inyo ang aking makakasama on screen, ang aking pupil interactor na si Alexander Clarito, na nag-aaral sa Paralang Elementarya ng Rizal, Baitang 2, Section Rosal. Hello, Alex! Kumusta ka, Alex? Alex, parang nakamute yung mic mo. Okay lang po, ma'am. Sino kasama mo ngayon sa bahay nyo? Si mama. Okay. Kumusta ka? Okay ra ko, ma'am. Okay ra ko, ma'am. Sige. Bago tayo magsimula, ay alamin muna natin ang kahulugan ng bawat salita na masusulubong natin maya-maya sa kwento. Okay, ang kwento po natin ay tungkol sa Ang Kamatis ni Peles. Unang salita, pagliliwaliw, leisure o free time. Isang uri ng gawain ng pagpapahinga. Pangalawa, bisig, braso o arm sa Ingles. Ikatlo, banat ng buto, pagtatrabaho, paghahanap buhay, pagpapatulo ng pawis. Ikaapat, bulakbol, pagalagala o lakwatsa. Ikalima, sumupling o tumubo. Ikaanim, sungot, patulis na dulo ng butil.
Ikapito, di biro, hindi madali. At ikawalo naman, apurado, nagmamadali, hindi makapaghintay. Ikasyam, punla, buto mula sa bunga ng halaman. At ikasampo, pantabing, kortina o nakabiting piraso ng tela na ginagamit upang hindi makapasok ang araw. Ngayon, Alex, handa ka na ba sa kwento natin? Opo, ma'am. Sa lahat ng mga mag-aaral dyan na nasa kanila mga bahay, handa na po ba kayo? Ngayon, akin na simulan ang aking kwento, ang kamatis ni Peles na isinulat ni Virgilio S. Almario at iginuhit naman ni Renato Gamos. Sawa na si Peles sa araw-araw na pagliliwaliw at maghapong palibot-libot kahit walang makain. Kaya naisip niyang magpatulong ng pawis at gamitin naman ang lakas at bisig. Napadaan siya sa bukid ni Hugong Langgam at humanga siya sa ganda ng tanim na halaman. Ang ganda ng mga tanim mo, bati niya kay Hugo. Ano ba ang iyong sikreto? Ngayon, Alex, tatanungin muna kita ha. Sino ang nakita ni Peles nang siya ay napadaan sa bukid? Siya ay si A. Leon, B. Tigre, C. Palaka, o letter D. Hugong Langgam. Letter D, Hugong Langgam. Okay, letter D. Tignan natin kung tama ba yung sagot. Tama! Letter D. Siya ay si Hugong Langgam. Wala akong sikreto, sabi ni Hugo, kundi sipag, tiyaga, at konting banat ng buto. Ganoon lang? Tanong ni Peles. At nanghingi siya ng mga buto ng kamatis para masubukan naman ang maghalaman at bilang pagbabagong buhay. Tanong ulit, Alex. Bakit nanghingi ng buto ng kamatis si Peles? Ito ay para A. Masubukan niya maghalaman, B. Ibigay sa mga palaka, letter C. Paglaruan, o letter D. Itago. A, para masubukan niya maghalaman. Tingnan natin ang sagot mo, kung tama ba. Okay, tama ang iyong sagot, Alex. Letter A, para masubukan niyang maghalaman. Linggo noon, at kahit na linggo, di nagbulakbol ang bagong hardinero. Linggo noon, at kahit linggo, pagbubungkal at pagtatanim ang inasikaso. At sa gabing iyon, di na makatulog si Peles sa pagbibilang ng tumutubong kamatis. Araw na Lunes, maaga pa'y bumangon na siya at mabilis na dinalaw ang kamatisan niya. Pero anong lungkot! Sa lupang malambot, wala ni isang sumupling na sungot. Tatanungin kita ulit, Alex, ha? Ano ang ibig sabihin ng salitang ito? Sumupling na sungot. A. Tumubo na patulis sa dulo ng butil. B. Tumalsik na buto ng kamatis. Letter C. Namulaklak na mga halaman. O letter D. Lumaki ang halaman. A, tumubo na patuli sa dulo ng butil. Okay, tingnan natin ang iyong sagot kung tama ba. Tama ulit.
tumubo na patulis sa dulo ng butil. Magpatuloy tayo, Alex, sa ating kwento. Halos maiyak siyang nagsumbong kay Hugo. Pero tumawa si Hugo at sabi, "Ha ha ha, huwag kang apurado. Talagang ang magtanim ng kamatis ay di biro. Kunting dilig pa at tiyak na tanim mo'y tutubo." Araw na Martes, matapos magdilig ni Peles, maghapon siyang nagbantay sa tanim na kamatis. Sa gabi, nagsindi pa ng maraming kandila para daw hindi matakot sa dilim ang mga punla. Miyerkules, matapos magbudbud ng pataba, inimbita ni Perez ang kabarkadang mga palaka. At kahit umuulan, maghapon silang umawit para daw sumigla ang mga punlang kamatis. Tanong ulit po, Alex. Sino-sino ang inimbitahan ni Peles at maghapon silang sumayaw at kumanta? A. Ang kanyang mga kaibigan na palaka. B. Ang mga kaibigan na langgam. Letter C. Kauri niya na tipaklong. O letter D. Kapitbahay. Ang kaniyang mga kaibigan na palaka. Tingnan natin kung tama ba yung sagot. Tama ulit. Ang kanyang mga kaibigan na palaka. Araw na Huwebes. Matapos magbunot ng tumubong damo, nagdala si Peles ng maraming libro at maghapon siyang nagbasa ng kwento at tula para daw hindi malungkot ang mga punla. Dumating na ang araw na Biyernes. Matapos magdilig at magdamo si Peles, maghapon uli siyang tumula, sumayaw, at umawit. Naglagay pa siya ng kumot na pantabing para daw di mainitan ng kanyang tanim. Sabado, laking tuwa ni Peles nang makita ang tumubong mga kamatis. Ilang araw pa ang lumipas, mga kamatis ni Peles ay lumaki at namulaklak. "Pare, ang lulusog ng kamatis mo." Ang bati kay Peles nang dumalaw si Hugo. "Oo nga," sabi ni Peles na balot ng kumot. "Pero sakit at ubo naman ang aking inabot." "Sambisa lang yan, pare," sabi ni Hugo. At naiwan si Peles na uubo-ubo, pero masayang hinahagod ng titig ang lumalaking mga bunga ng kamatis. At doon po natatapos ang ating kwento, Alex. Ngayon, alamin natin kung ano ang aral ng kwento. Pwede mo bang basahin ang aral ng kwento, Alex? Ang taong may tiyaga may makakamit na biyaya. Huwag magmadali sa mga bagay na gusto abutin mo makuha, matutong maghintay at habaan ang pasensya dahil hindi lahat ng gusto sa buhay ay makakamit natin. Sa pikit lang ng ating mga mata. Okay, tama. Ang taong may tiyaga, may makakamit na biyaya. Huwag magmadali sa mga bagay na gustong abutin o makuha. Matutong maghintay at habaan ng pasensya dahil hindi lahat ng gusto sa buhay ay makakamit natin sa isang pikit lang ng ating mga mata. Ganyan ka ba, Alex?
Pag may gusto ka sa pag may gusto Opo, kang ma'am. bagay, naghihintay ka ba? Opo, ma'am. Hindi mo ba minamadali yung mama na bilhin yung bagay na yan? Hindi po, ma'am. Okay, very good. Okay, sa mga tanong na tayo, Alex. Handa ka na ba? Opo, ma'am. Okay, unang tanong. Ano ang pamagat ng kwentong binasa? A. Alamat ng kamatis sa bukid. B. Si Tipaklong na Purado. C. Ang kamatis ni Peles. O letter D. Kamatis na pula. C. Ang kamatis ni Pilis. Okay, bago natin anuhin ang sagot mo, tingnan muna natin mula sa ating mga viewers. Mula kay Ray Pandita, letter C. Tama. Kay Pauljoy Gabisa naman, letter C. At kay Olive P. Martinez, letter C din. Okay, ang tamang sagot ay letter C. Ang kamatis ni Peles. Very good. Ikalawang tanong. Sino-sino ang mga tauhan sa kwento? Sila ay sina A. Juan at Pedro. B. Peles at Hugo. C. Tipaklong at Palaka. O letter D. Tipaklong at Langgam. B. Tipaklong at... B. Si Pilis at si Hugo. Okay. Mula kay Padre Gabisan ulit, letter B. Tama. Tama ang iyong sagot, Alex. Letter B. Mula kay TJ Maglantay, letter B. Mula kay Olive P. Martinez, B. Tama ang inyong mga sagot. Letter B. Peles at Hugo. Ikatlong tanong. Saan napadaan si Peles isang araw? Napadaan siya sa A. Bukid ni Hugong Langgam. B. Bahay ng Tipaklong. Letter C. Paaralan. O letter D. Parke. A. Bukid ni Hugo Langgam. Tama ba yung sagot, Alex? Letter A. Bukid ni Hugong Langgam. Mula sa viewers natin, Annabel or Colio. Letter A. Tama. Kay Azuzena Manlangit Takmoy, letter A din. Mula kay Guillermo Domen, letter A. Tingnan natin kung tama ba. Letter A, Bukid ni Hugong Langgam. Ikaapat na tanong. Bakit nalungkot si Peles noong araw ng Lunes? Nalungkot siya dahil A. Wala siyang kausap. B. Hindi siya makagala. C. Nawala ang mga buto ng kamatis. O letter D. Walang tumubo sa kanyang mga tanim na kamatis. Letter D. Walang tumubo sa kanya na tanim na kamatis. Okay, tingnan natin kung tama bang yung sagot. Mula sa viewers natin. Okay, ang tamang sagot ay letter D. Walang tumubo sa kanyang tanim na kamatis. Mula kay Aldrin Pelayo, letter D. Tama. Kay Shara Mabitad naman, letter D. At kay Tagubaras Charity. Kay Shara Faith, letter D.
Ikalimang tanong, bakit natuwa si Peles noong araw ng Sabado? Natuwa si Peles dahil A. Maganda ang panahon. B. Binigyan siya ng pagkain ni Hugo. Letter C. Dinalaw siya ng kanyang kaibigan. O letter D. Tumutubo na ang kanyang mga tanim na kamatis. Letter D, Alex, ano yung tumutubo na sagot? ang kanyang mga tanim na kamatis. Okay, letter D. Tama ba? Mula kay Pong Lopez. Letter D. Kay Alma Minquez. Letter D din. At kay Saike Vergara Galo. Letter D. Okay, tama lahat ang inyong sagot dahil tumutubo na ang kanyang mga tanim na kamatis. Panghuling tanong, ano ang katangian ni Peles at Hugo? Silang dalawa ay kapwa A. Masipag, B. Masinop, C. Mabuti, o letter D. Tamad. A, masipag. Letter A, masipag. Tingnan natin. Okay, sa viewers natin mula kay Oscar Razel Caballo, letter A. Kay Padre ulit, Gabisan, letter A. At kay Lydia Sordilla Ambil, letter A din. Okay, ang tamang sagot ay letter A. Si Peles at Hugo ay kapwa masipag. Tama ka, Alex, at sa lahat ng viewers, tama po ang inyong mga sagot. At dun po, nagtatapos ang aking kwento. Bago po ako magtapos, ay nais ko pong batiin at pasalamatan. Unang-una po, ang kasamahan kong guro sa paaralang elementarya ng Rizal, lalong-lalo na ang aming punong guro na si Ginang Ramelen If Antalan, tagapamahala ng kurikulum, Ginang Sanet Mijares, School Reading Coordinator, Ginang Katrina Gonzalez, SPG Advisor, Ginang Sherilyn Balbacal, Coordinator sa MTB, Ginang Carmelita Ubaldo, at sa aking pupil interactor na si Alexander, ngayon, at sa magulang niya na nagbigay ng paintulot upang makasama ko on screen ang kanyang anak na si Alex. Maraming salamat, Alex. Sana may matutunan ka sa kwento natin. Thank you po. Mag-iingat ka lagi, ha. Opo, ma'am. At sa lahat ng mga estudyante ko sa Rizal, Baitang 2, Section Rosal, sa kanilang mga magulang, maraming salamat po sa tagapanood at sumusubaybay sa programang ito. Maraming salamat. Hanggang sa muli, paalam! Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Thank you, Ma'am Rachel A. Compok of Rizal Elementary School, and we thank you also for our student or pupil interactor this very morning, Alexander Clarito of Rizal Elementary School. Maraming salamat po for your active participation at saka sa inyong oras na gigahin para jud magkauban ta karong buntaga sa ato ang programa. Daghan kaayong salamat. Ato lang hinumduman nga ang lesson sa maong istorya, huwag magmadali sa mga bagay na gustong abutin o makuha. Matutong maghintay,
at habaan ng pasensya dahil hindi lahat ng gusto sa buhay ay makakamit natin sa isang pikit mata lamang. Ayan. So, kana dyan, dinigid magdali kay ang tanang mga magdali usually magkamali tapos ang kanabitang mga apurado kaayo sus kana gid sila ang delikado kaayo nga waka nang mamali ba dako kayo chance nga pwede mamali sa silang mga decisions. So today, dili ta pwede may mong rush kayo sa ato ang mga pagabuhaton o bisan pa man sa mga paggulat nato, we need to have patience enough kay mo ni siya ang mag-mold sa atong heart na mahimo pa gitang stronger, mahimo pa yung mag-strong ang ato ang kanang faith bitaw sa pag-abot sa ato ang mga dreams. And of course, ang mga mga obstacles dili man gyud na siya kanang dali gyud kayo i-hurdle pero kabalo ko nga uban ang tabang sa atong Ginoo na ato gyud siyang malampasan tanan og tabangan taniya nga mahimo tang samtang nato sa proseso sa paghulat mahimo tang mag-enjoy ni ayan daghan kay salamat ma'am sa imuhang nindot kaayo nga istorya karong buntaga. Ayan po. And of course, before we are going to proceed to our next storyteller, we're going to announce to you our best reflection sa atong pinakauna nga istorya karong buntaga na naguluhang si Hans nga Langas. Si Hans nga Batang Langas. Ayan po. Ang ato ang best reflector or best reflection kini nagikan sa Panabo Central Elementary School SPED Center. Ayan, dahan kay salamat kini ang iyahang reflection. Akong basahan para kanatong tanan. Maminaw sa tambag o istorya sa ginikanan. Kay para mahilikay sa disgrasya ug alang kini sa atong kaayuhan. Ayan, bapo kaayo nga reflection. O ang ato ang mananaog ani nga reflection nga modawat gayod o 50 pesos load gikan sa ato ang programa na pinaato ni siyang isend sa iya pinaagi sa atong GCash. Ayan po, walang iba. Congratulations, Cyril, Henry, or Julio. Ayan, virtual clap para kay Cyril Henry Julio of Panabo Central Elementary School. So, congratulations. Keep on writing or keep on typing your reflections sa atong matag kwento karong buntaga o daghan kitag chance nga kita ang makadawat sa maong load kay para kita na pod makaambit o makaapil na pod sa mga next mga programa nga ato ang gusto nga apilan. So, if you have given your reflections several times o maraming beses, then dako kay chance nga ikaw ang mapilian sa atong mga team na to o makadawat usab ikaw ng 50 peso load. So, congratulations once again sa atong pinakauna nga kamananaog karong buntaga na si Cyril Henry or Julio. Maraming salamat po. And this time, let's proceed to our next storyteller. Our next storyteller is coming from Buena Vista Elementary School. And po, ang kanilang school principal is si Sir Ulysses T. Macatol. Ang kanilang reading program ay Travelers Readers. The title of her story is In Search of Flowers. It is written by K5 Learning. And of course, it is illustrated by the storyteller itself. Ayan po. Hindi siya storyteller, but a good illustrator. Ayan po. Please help me welcome, Ma'am Maria Francis Joy J. Maambong. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Good morning, everyone! I am Maria Frances Joy J. Maambong, but you can call me Ma'am Ses. On this fine weather that God has given to us this Friday, I will be your story reader for today, together with Angelo, my pupil interactor. Hello, Angelo! Hi, Ma'am. Hello! How's your day? Hi. Did you have your breakfast today? Yes.
Yes po. Very good. So you're ready for our story for today, right? Very good. So uh, before I will start my story, let's unlock some unfamiliar words that we will encounter in this story. Please listen closely because I will ask you to perform some small tasks as this session will go. So, but do not worry because I can read your answers from here. For those who are for our viewers, I can read your answers from here. So just write your answers on the comment box. Let's start. The first word, the first word is nest. Okay, so we are having okay, nest. That's it. A nest is a bed where birds lay their eggs and grow their chicks. So, have you seen a nest? Angela, have you seen a nest? Yes. Yes, where? Three. On a tree. Okay, you are very lucky to see a nest because we are living in a city. So birds build their nest on a big tree. The next word is young. This refers to a child or a baby. Who has a baby at home? Can I see some answers from our viewers? Do you have a baby at home? So, Angela, do you have a baby brother or baby sister? No. No, but that's okay because you are the baby of your mama and papa. So we have an answer from Katilin Thea Pujeda. She has a baby sister, baby brother, Georgie. Yes, okay, thank you. The next word is mother. A mother is someone who gave birth and takes care of the young. Are you watching with your mother today? Angela, are you watching with your mama? Yes. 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 Can you ask your mama to say hi? Hello. Hello. Thank you po for letting Angela to be my pupil interactor for today. Thank you also for the opportunity. Okay, the next word is chirp. Chirp, the sound that the bird makes. What do you think the bird uh, makes a sound, Angelo? Chip. Chirp, chirp, chirp. Not tweet, tweet, tweet. Okay, let's start. So now that we are done with unlocking of familiar words, you can now look for the most comfortable place at your house. You can sit beside a pillow or eat some snacks or do whatever makes you comfortable because we will about to read the story. Are you all ready? Yes. Are you ready, Angela? Yes, po. Let's start. In search of flowers. A little girl went in search of flowers for her mother. Now, if you are this little girl, Angela, what kind of flower will you give to your mother? Sunflower. A sunflower. Can you spell the word sunflower? Okay. For our viewers, what kind of flower will you give to your mother? From Nikail Magbanwa Berlaudo, a rose. Yeah, Angela, what's the spelling of sunflower? Sunflower.
Sunflower. Very good. Sunflower. Okay. A lit Next. It was early in the day, and the grass was wet. Sweet little birds were singing all around her. What do you think she found besides flowers? What do you think she found besides flowers, Angelo? The nest. A nest? Okay. Now the little girl heard the chirping sound of the birds singing. So she found a nest besides flowers in the forest. She found a nest with young birds in it. While she was looking at them, she heard the mother bird chirp. What do you think the mother bird said to the little girl? What do you think, Angela? For our viewers, what do you think the mother bird said to the little girl? Do not touch Do not touch my babies. my babies. Okay, next. As if to say, do not touch my children, little girl, for I love them dearly. Next. The little girl thought how dearly her own mother loved her. Then, picking some flowers, she went home, and she told her mother what she had seen and heard. The end. Did you like the story, Angelo? Yes. Yes. What about our viewers? Did you like our story for today? Yes. Okay, from Salvi Cordita. Now that to test if you have listened to me, let's answer some of these questions. For our viewers, as usual, you can answer through our comment box. I can read your answers from here. Okay. The first question. What time of day is the girl looking for flowers? A, morning. B, afternoon. C, evening. What do you think is the answer, Angelo? A, morning. A, morning. What about our viewers? From Nathalie Moncada, letter A. Another one. Let's have another one. Kathleen Thea Pujeda, letter A. Let's have another one. Last one. D. Yana Faith Rehaskino. A. Letter A po. Okay, let's check the answer. Okay ba? Okay, sorry for the error, but the answer is letter A. The correct answer is A, morning. Okay? Next, number 2. What does she find? A, web with spiders. B, a nest with birds and chicks. Letter C, a hole with rabbits. What do you think is the answer, Angelo? What did she find in the forest? B. B. Okay, let's have some answers from our viewers. Van Eifren, letter B. Another one. Annabelle Orculio, letter B. Last one, Daniel D. Quino, letter B. Let's check the answer. The correct answer is letter B. Very good, Angelo. A nest with birds and chicks. Next. What does the mother bird say to the girl? A. Leave this forest. B. Find another flowers to pick. C.
Do not touch her babies. What do you think is the answer, Angelo? C, ma'am. C. Let's have some answers from our viewers. Art Shaila Amparo, letter C. Next, another one. Nathalie Moncada, letter C. Another one, last one. Van Efren L. Villa Corteza, letter C. Let's check. C. Do not touch her babies. Very good. Next question. Why does the girl leave the nest alone? Why did she leave the nest alone? A. She listened to the mother bird. Do not touch her babies. B. She lost interest. C. She is hungry. What do you think is the answer, Angelo? A. She listened to the mother bird. Do not touch her babies. Letter B. She ma'am. lost interest. Letter C. She is hungry. So your answer is letter A. Let's read some answers from our viewers. Rubilen Candola Toledo. Letter A. Another one. Nathalie Moncada. Letter A. Last one. D. Yana Faith Rehasino. A po. Let's check. Letter A. Very good. She listened to the mother bird not to touch her babies. Last one. Last question. What is the moral of the story? A. To pick flowers in the morning. B. A mother's love knows no bounds. Letter C. Hiding in the forest is good. What do you think is the answer, Angela? A, ma'am. A? Are you sure? B. Letter B. Okay, let's have some answers from our viewers. Dahil Magbanwa Berlaudo. Letter B. I'm sorry if I mispronounce your name. Kimi Argel, letter B po. And last one, Olive Pepe Martinez, letter B. Let's check. A. A mother's love knows no bounds. Okay, very good. Yes, a mother's love knows no bounds. We just celebrated Mother's Day last May, right, Angelo? We celebrated Mother's Day, right? How did you celebrate your Mother's Day? A flower. What? With a flower. With a flower. So you gave your mama a flower. Okay? Okay. Thank you, Angelo, for listening to our story and for being my pupil interactor. So that ends my time with you. Okay? I will end this by Angela again. Thank you. You're welcome, Angelo. Okay, I'm ending my session by reminding everyone to observe proper hygiene, take our vitamins, and stay hydrated so that by the next time we read a story, we huddle in one classroom instead of meeting everyone virtually. Thank you. Have a great day. Bye. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. And that was Ma'am Maria Francis Joy J. Maambong of Buena Vista Elementary School. Thank you, ma'am. And also we thank you for with your student interactor na kasama natin this very morning na si Angelo McVern H. Adlit. Ayan po, student of Buena Vista Elementary School. Maraming salamat po for being with us. Thank you also, parents, for supporting your child na mahimong kabahin sa atuang programa karong buntaga. Ayan po, simple lang kaayo ang iyahang mensahe sa karong buntag nga
o kani nga particular nga storya, Mother's Love Knows No Bounds. Ayan, lamiig kayo ang kanang gugma sa mama kay kanang pinasahi po ni siya kaayo, kanang si Mother's Knows Best, kanang gina-quote nato ng mga quotations nato. Pag si mama na gani, isa lang nakatanawan niya, isa lang katanaw sa mata ni mama, kasabot dayon siya sa ato ang mga ginabati kay lahi gyud ang mama. Lahi po ang papa, of course, lahi po ang ilang klase sa ilang gugma, but we are reminded this very morning na kanang bitaw ang mga the best na kanang mga actions sa atong mama, we need to recognize it nga ato po silang kanang i-appreciate kay ang atong mga mama bitaw nga kanang mapuno bitaw sila og appreciation sa mga kabataan sa ato na mga anak na mosamot og kagwapa ang atong mama nya ang atong mama ilang kay magwapa kundi mas mutaas ang iyang kinabuhi kay mahimong mamalipayon ang iyang kasing-kasing. So in return we need to appreciate them sa tanang efforts na iyang gihatag sa ato gikan sa sinugdanan hangtod jud karon o bisan pa man sa mga umaabot pa. So daghang kay salamat. Happy Mother's Day sa atong mga mama nato, although late na kaayo pero every day or Mother's Day is every day. Ayan, maraming salamat po. Now this time we're going to read also a reflection, best reflection sa ato ang ikaduha nga istorya nga naduran karong buntaga nga naguluhang ang kamatis ni Peles. Ayan po, napod tay mananaog karong sa kaning ginatawag nato nga best reflection. Ayan, basahon nako ang iyahang reflection. Nindot jud kaayo. Kini nagikan sa Panabo Central, ang atong mananaog gikan sa Panabo Central Elementary School. Ang lang reading coordinator kay si Ma'am Domaline Pino. Ayan, mo ni ang iyahang reflection. Pag may gusto tayong bagay, dapat paghirapan natin. Step by step, kumbaga. Kung may mga bagay tayong gustong makuha, pagsikapan natin at ipagdasal natin sa Panginoon. Kasi ibibigay niya talaga pag ito ay nakakabuti. Magkaroon din tayo dapat ng mahabang pasensya. Ayan, napakagandang reflection from our viewers, from our live viewers today. And our winner, congratulations, Ma'am Marga Moreno. Ayan, virtual clap po tayo para kay Ma'am Marga Moreno of Panabo Central Elementary School SPED Center. Ayan, maraming salamat. Sige, padayon dito maghatag sa atong reflection. Kaya basi ikaw na ang makadaog sa atong ikatulong nga istorya karong buntaga. Daghan kaayong salamat. Now this time, we're going to proceed to our next storyteller. Our storyteller number 4 is coming from Rizal Elementary School. And their school principal is Ma'am Ramelin F. Antalan. The reading program is Rizal, Reading Ingenuity, Zealous to Achieve Learning. Yan po. The title of her story is The Legend of the Garlic. Ayan, napaka-unique. And it is written by Segundo D. Matias Jr. and illustrated by Jomai Tejido. And our storyteller this very morning, please help me welcome Ma'am Katrina C. Gonzalez. Innovation, integrating, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Good morning, children. I am Teacher Katrina from Rizal Elementary School. With me is Archila M. Amparo, a grade 5 pupil under the advisory of Ma'am Mirasol Diana. Good morning, Archila. How are you? I'm great. Okay, I'm happy to hear that. As I am about to read the story, let us first check the words found in our word list through a spelling drill. Please get your writing materials or you may type in the comment box your answer or the word that you will spell out. Okay, let's now start. Spelling word number 1, diligence. Diligence. It is a noun which means devoted and painstaking work and application to accomplish an undertaking. Sample sentence,
he had earned universal respect for his integrity, fairness, and diligence. Spell the word diligence. Okay, do you have your answer with you, Archila? Can you please show us your answer? Okay, we have letter Dilingence. How about our viewers and listeners? Do you have answers for the word diligence? Okay, we have from Ruel Rook D. Arquino, Diligence. Thank you, Ruel, the son of the reading coordinator of Panabo Central, Ma'am Doma. We have from Annabel Orculia, Dillligence. Okay, can we have another one, please? Rochelle Ocleda, Digence. Now, let us try to find out if who got the correct answer. Okay, can you please spell out the word diligence for us, Archila? Diligence. Diligence. Okay, how about the sample sentence, please? How about the sample sentence, please, Archila? Okay, so we have, he had earned universal respect for his integrity, fairness, and diligence. Now let us move on to our second word. Spell the word yield. It is a transitive verb which means to bear or bring forth as a natural product, especially as a result of cultivation. Sample sentence: this soil should yield good crops. For number 2, please spell the word yield. Yield. Okay, do we have answers from our viewers, from our listeners? Okay, it is a transitive. Okay, thank you. We have from Ma'am Kimberly Wavena Absin. Hi, Ma'am. Yield. How about from the other viewers? From Robelin Candole Toledo, Yield. We have from Unico Hazel Igpit, Yield. Okay, now let us check if who got the correct answer. Yield. Yield. Okay, sample sentence. This soil should yield good crops. Now let's move on to our third word. Spell the word villager. Villager. It is a noun, an inhabitant of a village. Sample sentence. By training one local villager, we can bring change to a whole community. Spell the word villager. Villager. Okay, do we have answers from our viewers? It is a noun. We have from Marga Moreno. Hello, Marga. Villager. Do we have another answer? We have from Stephen John Prudente. Villager. We have from Paula Brian Gallo. Villager. Same answers. Now let's try to check if they all got the correct answer. Now we have letters Villager. Okay, I think all of you got the correct answer. Congratulations. By training one local villager, we can bring change to a whole community. Now let's move on to our fourth word. The word is emulate. Fourth word, emulate. It is a verb which means to strive to equal, excel, or imitate. Sample sentence: she hopes to emulate her sister's sporting achievements. For the fourth word, for a spelling drill, spell the word emulate. Emulate.
Okay, wow. We have from Ma'am Robilyn Candulit Toledo. Emulate. Okay, another answer please. We have from Shanthea May Bering. Emulate. Then we have from Nathalie Moncada. Hello, Nathalie. Emulate. Same answer still. Okay, now let us check if you all got the correct answer. Okay, we have the word emulate. Emulate. Okay, emulate. She hoped to emulate her sister's sporting achievements. Congratulations, everyone. Now let us have our fifth and final word for a spelling drill. Okay, the word is aforesaid. Aforesaid. It is an adjective. It means said or named before or above. Sample sentence. Insurance is included on all aforesaid items. Now spell the word aforesaid. We already have a clue, okay, for that since it is not a common word for us. So, do we have answers from our audience? Okay, from Ven Efrin L. Villa Corteza. Hello. Aforesaid. Okay, do we have another answer, please? Still from Roel Quino. Hello, Aforesaid. Then do we have the last answer for this? We have from Stephen John Prudente. Aforesaid. Congratulations, everyone. Now, can we please check our answer? Hi, Art Shaila. Okay, can you please spell the word aforesaid to all of us, Art Shaila? Aforesaid. Aforesaid. How about the sentence, please? Insurance is included on all aforesaid items. Okay, congratulations, everyone. I've checked the comment box. You all got the correct answer. Congratulations. Now, let us move on. Now, children, garlic is an important seasoning for Filipinos. Ilocos White is the most common variety of garlic planted for commercial production in the Philippines. It is moderately resistant to insect pests and diseases. Garlic's most common uses are herbal remedies and dietary supplement for high cholesterol, heart diseases, and high blood pressure. And today, we are going to read a legend to find out a historical, although not verifiable story on how this essential herb came to be. Written by Segunda D. Matias Jr., illustrated by Joe Mike Tejido, The Legend of the Garlic. Long ago, in a village in Ilocos, there lived a datu by the name of Nadong. He had 3 young sons. When it came to raising crops, the datu regarded his sons in the same manner as he did with the commoners of the village that he ruled. He gave each of his sons an extensive land to cultivate so that they would become accustomed to hard work and not always be dependent upon him. Thus the Datu could only shake his head whenever he saw Sakwel, his youngest son, chattering with animals and wandering through the forest or the fields. Whenever Sakwel was caught up in enjoyment, he neglected the land his father had given him. One day, the Datu reprimanded Sakwel. I am sure you will again be the one with the smallest yield this coming harvest, he declared. Will you always let yourself be left behind by your brothers? Never once did Sakwel ever feel his father was proud of him. His father always kept telling him he should emulate the diligence of his 2 brothers. Sakwel, my son, diligence is a wonderful quality in a man.
Dreams and success can only be attained if you have this trait. His father reminded him. Sakwel simply listened earnestly to his father, the Datu's advice. But there was one thing that remained a mystery to the villagers. They noticed that their yield kept getting smaller with every harvesting season. Beloved Datu, white men have been seen wandering around the village and taking our harvest at night, said one of the residents. The Datu laughed. White men? Nonsense. There are no white people in this place. It was well known that the people of their village were hardworking. The residents earned their living by raising crops, and so they paid no mind to the brightness and the heat of the sun. That was the reason why the complexions of the villagers were all brown. Just keep a close watch on our surroundings. In the event that there are people taking advantage of us, they must be caught and punished, he added. One night, while Sackwell was watching fireflies in their yard, he saw a strange figure taking the harvested rice and vegetables from the storehouse. It was a man, and his skin was very white. If he was not mistaken, they were of the same age. Soon afterwards, the pale-skinned man left. Sackwell followed him. He reached the center of the forest and saw him enter a cave. He suspected that it was perhaps one of the white men he had heard about from his father. Because it was already dark at that hour, he returned home. The following night, Sackwell waited for the white man at the storehouse. This time, three of them accompanied him. Sackwell summoned his courage. He shouted at them, "You! You are the ones who have been taking our harvest!" The children quickly ran off. Sackwell cornered the eldest of the three. Please don't harm my siblings. Harm me instead," pleaded the white man he had seen the night before. "I am Bawang. I am a friend. We did this because we needed food. Have mercy. Please don't turn us in," he begged once again. Sackwell took pity as Bawang told him their story. They had been in the cave for a long time because a band of outsiders invaded their village. It was in the forest that they found a safe place to stay. Once, he said, wild animals chased his entire family, and because of that, his father was killed. From then on, his relatives never risked to go outside the cave. Only when the night was silent did they go hunting for food. Because of what he heard, Sackwell simply gave Bawang some food. From that time onwards, Sackwell and Bawang always met in the storehouse at night. "You live nowhere else but inside that cave?" asked Sackwell. "I grew up into a young man inside that big cave. Our skin has become this way since then because the sun never shines on us," recounted Bawang. "In the company of our dear mother, we were entertained by her wonderful stories. Sometimes, when night fell, we played in the forest. We, on the other hand, are always being reminded by our father, the Datu, about the importance of working and learning to stand on our own 2 feet. He says we must work hard so we can succeed in whatever we desire out of life," said Sackwell. Sackwell found a bosom friend in the person of Bawang, and so too did Bawang in Sackwell. "Sackwell, someday I hope we can do something good in exchange for all the troubles we are causing you," Bawang once told him.
Then one evening, as the two friends were talking, Bawang and his siblings were discovered. Sakwel saw a number of villagers running after his family. Bawang, you must escape before they catch you. Where will I go? There was fear in Bawang's voice. Get as far away as you can, or you will be harmed. Go to the next town. They are chasing your mother and your siblings. There was nothing Bawang could do but to follow his instructions. Bawang's family hurriedly entered the cave. Afterwards, the villagers who had been chasing them hurriedly covered up the mouth of the cave. As the screams of the white men were heard throughout the forest, they made certain that Bawang's kind would never be able to come out. It was too late when Sakwal made it to the cave. The screams and the pleadings of the family of his intimate friend died away. The incident became the town's gossip the next day. Sakwal made it known how angry he was at those people responsible for sealing Bawang's relatives inside the cave. They should not have been judged too hastily, father. The punishment they carried out upon the white men was unjust. Dato Nadong understood his son's arguments. Thus, the culprits were tied against the trees that were crawling with ants. From then on, there was never a day when Sakwel did not go where Bawang's mother and sibling lay. He would bring them flowers until one day he saw a strange plant that had sprouted in the spot where the white men were buried alive. The plant had a cluster of white colored cloves closely bound as if they were embracing one another, much like the closeness between Bawang's mother and siblings. The color of the plant was very much like the skin of the white men. He broke open one of the bulbs and smelled a pungent odor coming from it. The plant atop the cave increased in number. He had a notion that they served as a remembrance of his friend Bawang. He took the plants and cared for them. Before long, a number of townmates discovered that the plant could heal many ailments when eaten or applied to the skin. Furthermore, it also became a favorite ingredient in their dishes. From that time onwards, Sakwel planted in his fields the aforesaid bulb that came from the white men. He took special care of the plants. Because of his hard work, they flourished. They became more and more numerous, and even in the neighboring villages, the bulb was planted as well. Dato Nadong was overjoyed for his son, especially when foreigners flocked into their village from neighboring countries to buy the white bulbs. Before long, Sakwel was recognized as the person to discover the plant. Many years went by, and a man paid Sakwel an unexpected visit. He was greatly surprised when he introduced himself to him. He was none other than Bawang. He did not recognize him because his skin was brown, just like his own. My good friend, I have waited so long for this chance to see you again, Sakwel said joyfully. Bawang revealed all that had happened since he left. I came back to thank you. When I moved away to another province, I let myself be ruled by what you said about working hard. Because of this trait, I am now a distinguished farmer, living a peaceful life. Because of this, my dreams have been fulfilled. I also have my own home and have saved enough for my future. I should thank you as well. Sakwel showed him the wide stretch of land
teeming with the plants discovered through his family. So that you would remain in my memory, I named the plant after you. Never for a moment did I forget you, my friend. He drew his friend Bawang into a tight embrace. Now, can you please read the moral of the story to all of us, Archila? Value the importance of hard work and learn how to stand on your own. Strive so you can succeed in whatever you desire out of life. Be diligent, do your work carefully and Efficiently. efficiently. Okay, thank you, Archila. So we need to value hard work and we should also learn to stand on our own. Let us strive hard so that we can reach for all the desires of that we have and also be diligent, work carefully, properly, and efficiently. Now, let us try to check if you have learned or how well did you read and listen. Let us now have our first question. How did the Dato regard his sons in raising crops? Letter A, like the commoners of the village he ruled. B, like a Dato himself. C, like a trustee. Or D, like young adults. Again, we have the choices. A, like the commoners of the village he ruled. B, like a Dato himself. C, like a trustee. D, like young adults. Let us first check the answers of our viewers, Archila. Okay, reserve first your answer. Do we have answers from our viewers? Okay, we have from Share. It's so hard to read. Cortisha Soaya Dabozinyem. Okay, pardon. Okay, we have, she answered letter B. Thank you, Shire. How about another answer, please, from Asozena Manlangi Takmoy, letter D. Okay, different answers. Okay, do we have another answer? We are from Nikel Magbanwa Barluado. Okay, let us please check your, let us try to know your answer. Archila, thank you for those who gave their answers. What is your answer, Archila? Letter A. Letter A. Okay. As what you have, as what I had read a while ago, that the Datu, okay, regarded his sons like the commoners of the village he ruled. Okay, let us now move on. We have the answer now. Letter A, like the commoners of the village he ruled. Let's move on to number 2. According to Sackville's father, what is the most wonderful quality in a man? A man with integrity. B, an intelligent man or a man with intelligence. C, diligence. Or D, loyalty. Again, integrity. B, intelligence. C, diligence. Or D, loyalty. How about your answer, Archila? Can we please know your answer? Letter C. Diligence. Okay, letter C, diligence. How about our viewers and listeners? Okay, we have from Asazena Manlangi Takmoy, letter D po. Okay, loyalty. Of course, men should also be loyal. Okay, but this is according to Sakwa's father. Another answer, please. From Rochelle Ocleda, letter C. Okay, same as Archila's answer. Thank you, Rochelle. And from Daniel D. Quino, letter D. Still with loyalty. Now, let us try to check if you got the correct answer. Okay, please read the questions for us, Archila. Archila. According to Sakwel's father, what is the most wonderful quality in a man? Answer letter C. Diligence. Diligence. Okay. Now let us move on to our third question. What was one thing that remained a mystery to the villagers? Letter A, they noticed that Datu Nadong is not getting old. Letter B, they noticed that Sakwel instantly became hardworking. Letter C, they noticed that their skin became white. Or letter D,
They noticed that their yield kept getting smaller with every harvesting season. Okay? Can you please tell us your answer, Archila? Letter D. Letter D. They noticed that their yield kept getting smaller with every harvesting season. How about our viewers and listeners? Okay, we have from Roel Quino, letter D po. Wow, very polite. Okay, another answer please from Rochelle Ocleda, letter D. Same answer. Okay, then do we have another one from Azazena Manlangit, may letter D. So all of you answered letter D. Now let us try to check if all of you got the correct answer. Okay, please read the question and the answer. Archila. What was one thing that remained a mystery to the Remained village? Remained a a mystery mystery. to the villagers. Answer letter D. They noticed that their yield kept getting smaller with every harvesting season. Okay, thank you so much, Archila, and everyone. You all got the correct answer. Okay, now let's move on to our fourth question. What did Sakwal see in the spot where the white men were buried alive? A. Strange plant. B. Bar of gold. C. Ants. Or D. Flowers. Okay, can we please check the answers of our viewers? Do we already have answers from them? A. Strange plant. B. Bar of gold. C. Ants. Or D. Flowers. Okay, now let us, okay, from Robelin Candole Toledo, letter A. From Paula Brian Gallo, letter A. How about from Nick Kyle Magbanwa Barluado, letter A. Thank you so much, everyone. How about you, Arshila? What is your answer? Letter A. Letter A, strange plant. Now let us check if you all got the correct answer. Okay, please read the question and the answer, Archila. What did Sakwel see in the spot where the white men were buried alive? Answer letter A. Strange plant. Okay, a strange plant. Okay, now let's move on to the fifth and final question. Who paid Sakwel an unexpected visit and thanked him? A. Bawang, B. Datu Nadong, C. Sakwel's brothers, or D. Villagers. Again, for number 5, choices, letter A. Bawang, B. Datu Nadong, or C. Sakwel's brothers, D. Villagers. What is your answer, Archila? A. Bawang. Okay, A. Bawang. Do we have answers we have from Oscar Razel Caballo, letter A. Bawang. From Daisy Ann Mintal Soda, letter A. Okay, thank you so much for participating. From Annabel Orculio, letter A, hashtag letter A. Okay, so all of you answered letter A. Now let's try to check if all of you got the correct answer. Please read the question and the answer, Archila. Who paid Sakwel an unexpected visit and thanked him? A. Let, answer letter A. Bawang. Okay, so all of you got the correct answer. Congratulations. Now, before I'll end, I want you first to deepen your thinking, okay, by commenting your reflection for this story. As what you have noticed, our Shyla read the moral of the story, the lessons that we can get from the story, but you can also try to think of your own lesson or reflection for the story. I did not even added the friendship that Sakwel and Bawang had or flourished during the entire story. So you may also add that one in your reflection. Congratulations, everyone. Now, Archila, do you want to thank anyone, Archila? Thank you for all the people who watch
the life through our school And how about and your and classmates? for my classmates and my teachers. Thank Okay, you. thank you, Archila. Please extend my deepest thanks to your parents, to your mom and dad for allowing you. And I will just be very fast. I would like to thank my Rizal Iyas family, Ma'am Ramilin of Antalan, Ma'am Sanet Miharas, Ma'am Navarro for the support, and also my courtesy to our SDS, Sir Renante Solitario, ASDS, Ma'am Rifa Monte, Sir Januario Yamota, RCID Chief, and Ma'am Eileen Anunuevo, to all the PSDSs and the EPs of Panabo City Division, to Ma'am Maria Perpeta Angelita Suelta, thank you ma'am, to Sir Peter Mijares, to Ma'am Juwani Aguilar, to the New Visayas Elementary School faculty and staff headed by Sir Julius Suelto, to the TWG of Unlimited Stories, to of course to my principal, Ma'am Ramilin F. Antalan, Ma'am Vergara, my grade head, to all the members of Rizal ES Task Force Pagbasa, and to the Unlimited Stories Team Rizal, Ma'am Che Balbacal, Ma'am Ubaldo, to Ma'am Mirasol Diana, the advisor of Art Shaila, to grade 5 Mount Tibok-Kibok, my learners and pupils, to all the parents and guardians, and to all the Rizalians for the unceasing support given to this advocacy. Thank you so much. Together, let us make these learners proficient readers. Stay safe and God bless everyone. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the Division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Ayan po. Ayan po si Ma'am Katrina C. Gonzalez of Rizal Elementary School together with her pupil interactor na si Art Shaila M. Amparo. Ayan, maraming salamat for being with us and for a very wonderful story that you have given to us today. It is all about the legend of the garlic, and it has a moral lessons. Value the importance of hard work and learn how to stand on your own. Ayan. So, dapat magpugi lang jud kay para makabot na to ang ato ang mga pangandoy sa kinabuhi. Now, this time, I will be reading to you the best reflection para sa atong previous nga story na naguluhang In Search for Flowers by Ma'am Maria Francis Choi Maambong. And ito po ang kanyang reflection. A mother's love is the most unconditional and purest form of love. Ayan po. It is coming from Panabo Central Elementary School SPED Center and the reading coordinator is Ma'am Domaline Kino. Ang winner is Ma'am Azucena Manlangit Takmoy. Ayan, congratulations Ma'am Azucena Manlangit Takmoy. You will be receiving 5 or 50 peso load through GCash na iaabot sa atin galing ng ating Unlimited Stories for Reading Delights na programa. Maraming salamat po. Ayan. So continue to write your reflections or to type your reflection in our comment box sa daghan kay tagtsansa para daghan kay tagtsansa nga makadaog karong buntaga. Ayan. Now this time we're going to proceed to our next storyteller. Our storyteller number 5 is coming from Panabo City National High School. And their school principal is Ma'am Memia B. Infiesto. And their school reading program is Project Athena. The title of her story is Bruce Lee. It is written by Maria Isabel Bigara and illustrated by Miguel Bustos. Please help me welcome our storyteller, Ma'am Aya Marie G. Cadorna. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the Division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Good morning, everyone. This is Teacher Aya from Panabo City National High School. How are you? I hope you're doing good and you're doing fine. Well, let me ask you, my dear viewers and listeners.
I have something to ask. Do you have any idea who is this man in the picture? Do you know this man? All right, you're thinking correct. He is actually Bruce Lee. Alright. And so, what are the things you know about Bruce Lee? What are the things you know about Bruce Lee? Okay. Mm-hmm. All right. He died a long time ago, according to Paulo Brian Gallo. And from Margot, Denise Catayas. Hello, Margot. He is good in martial arts. According also to Azucena Manlangit Takmoy, he is an actor. And according to Roel Rukdi Quino, he's a great fighter. Well, this moment, dear viewers and listeners, let us find out what and who inspires Bruce Lee to master martial arts, about the obstacles he faces, and how he overcomes these obstacles. Well, this is the story of Bruce Lee, written by Maria Isabel Sanchez Vergara and illustrated by Miguel Bustos. This is the story of a little boy born in San Francisco. His parents named him Lee Jun Fan, but the nurse at the hospital gave him the name that became famous, Bruce. He was a young boy when his family moved back to Hong Kong, where his dad was a well-known opera star. Soon, Bruce followed in his footsteps and became a child actor. Bruce was a lazy student who didn't like going to school much, but he was very interested in martial arts. He wanted to learn the secrets of Wing Chun, a sort of kung fu taught by an old grandmaster named Yip Man. Bruce was good at almost anything, from boxing, fencing, to dancing the cha-cha, a Latin dance that everybody wanted to learn, and that he grew up to master. But Bruce also had a talent for fighting on the streets and messing with the local gangs. One day, his parents decided to send him back to America to keep him out of trouble. The night before his departure, Bruce made a promise to become a better person. He knew that mistakes can be forgiven if one has the courage to admit them. He crossed the Pacific Ocean as a cha-cha teacher, and once in the US at the University of Washington, he studied philosophy and got a job teaching Wing Chun to his fellow students. Once he graduated, Bruce opened 3 martial arts schools on the West Coast, where he mixed the best of what he had learned to create his own combat method, the Jeet Kune Do. He was so fast that one time he knocked out an opponent with 15 punches and a kick in a fight that only lasted 11 seconds. It was said he could catch a grain of rice in mid-air with his chopsticks. Bruce got a part in a TV series, but he struggled to make it to the big screen in Hollywood.
So, he returned to Hong Kong where he was offered the main role in his first martial arts movie. He fought with the grace of a dancer and the charm of an actor, and soon he was even writing, directing, and producing his own movies. Bruce made martial arts so popular that Hollywood finally gave him the opportunity he had longed for. He became the most famous Asian American movie star ever when he played Lee in Enter the Dragon, the king of kung fu movies. Well, and by having faith in himself and never giving up, little Bruce became a hero for everyone and the person he always dreamed he would be. So now, my dear viewers and listeners, what have you learned about Bruce Lee? What have you learned about Bruce Lee? What now are the things you knew about him? Mm-hmm. Based on the story, what now are the things you knew about him? All right. According to Paulo Briangallo, he is an actor. What else? Okay, thank you so much for your answer. Indeed, he is a martial artist. Aside from that, he's also born in San Francisco. All right. He is also, his father is an opera star. Okay. According to Asusana Malangit Takmo, he is an actor. From Rowena Helia, he is a great fighter. From Paulo Briangallo, he pursued philosophy. You're right, my dear. He is also a philosopher. And, okay, your answer is correct. Okay, according to Ariel Abbey, hardworking artist. Okay, according to Margot, he used to be a delinquent kid but learned his lesson and became a good person. Thank you so much, Margot. Another, yes, he is also a cha-cha teacher and he is good in boxing and fencing. Do you have any other answers aside from that? Okay, well now, let us try to answer the following questions. I have prepared questions for you. Let's start with this one. Where was Bruce Lee born in 1940? Where was Bruce Lee born in 1940? Do you have any idea based on the story? Where was he born in 1940? Okay, your answers are correct. He was born in San Francisco. Yeah, he grew up in Hong Kong, but he was Bruce Lee grew up in Hong Kong, but he was born in San Francisco. Thank you so much for your answers. Next question, we have what martial arts style did Bruce Lee invent? What martial arts style did Bruce Lee invent? Okay, it's actually Jeet Kune Do. Okay, Jeet Kune Do, and the meaning of Jeet Kune Do is way of the intercepting fist. Thank you. Next question. Who taught the Wing Chun system of Kung Fu to Bruce Lee when he was a teenager? Who taught the Wing Chun system of Kung Fu to Bruce Lee when he was a teenager? Who was that old grandmaster who taught Wing Chun system to Bruce Lee when he was teenager? His name is? Alright, you're correct. Yip Man. And actually, Bruce Lee studied under Yip Man for 5 amazing years.
Thank you so much for your answers. Let's move on to next question. What was Bruce Lee's major at the University of Washington? What was Bruce Lee's major at the University of Washington? It is. Okay, you're right. Philosophy from Polo Brian Gallo. Thank you so much. And another fact, he also met his wife, Linda Lee Cadwell, at the same university. Thank you so much for your answers. Next question. What is Bruce Lee's most or famous move? What is Bruce Lee's famous move? It is the 1 inch punch. Okay, the 1 inch punch, and this powerful strike requires plenty of coordination and timing. Okay. Why did Bruce Lee go back to Hong Kong to make movies? Why did Bruce Lee go back to Hong Kong to make movies? Why? Do you have any idea why did Bruce Lee go back to Hong Kong? Because he could not get a break in Hollywood. So that's the reason why he go back to Hong Kong. And next, please. Let's go to the next question, please. What was the profession of Bruce Lee's father, Lee Hoi Chen? What was the profession of Bruce Lee's father, Lee Hoi Chen? Do you have any idea? What's the profession of Bruce Lee's father, Lee Hoi Chen? He is a opera star. Very good. An opera singer and an actor. And last question. What is Bruce Lee's birth name? What is Bruce Lee's birth name? Okay. Thank you so much, Margo, for your answer. What is Bruce Lee's birth name? He is... Yes, you're right. He is Lee Junfan, according to Lee Manuel Manlangit Takmoy. Thank you so much, my dear, for your answer, Lee Junfan. It was just the nurse who named him Bruce, but his birth name is Lee Junfan. Now, this story taught us a lot of things. Like first, if you spend too much time thinking about a thing, you will never get it done. Make at least one definite move daily toward your goal. Second, to become different from what we are, we must have some awareness of what we are. And third, life itself is your teacher, and you are in a state of constant learning. More importantly, Bruce Lee himself emphasized how about you? What have you learned for today's story about Bruce Lee? Aside from these three things, Bruce Lee also emphasized be a water, my friend. Empty your mind. Be formless, shapeless like water. If you put water into a cup, it becomes the cup. You put water into a bottle, it becomes the bottle. You put it in a teapot, it becomes the teapot. Now water can flow or it can crash. So be water, my friend. How about you, dear viewers and listeners? What have you learned? Please share your reflections or your insights on the comment box below. Alright. Please don't hesitate to comment or share your insights or reflections for today's story about Bruce Lee by Maria Isabel Sanchez Vergara and illustrated by Miguel Bustos. Well, everyone, allow me to give my deepest thanks to our English supervisor, Ma'am Maria Perpetua,
Angelita Suelto, Ma'am Bambi, thank you so much. To our school principal, Ma'am Mamia B. Infesto, to our reading coordinator, to our English coordinator, thank you so much, ma'am. Thank you everyone for liking, for following, and patronizing Unlimited Stories for Reading Delights every Friday. I hope you had fun and enjoyed our reading journey together. Hope to see you soon. Thank you so much. This has been Ma'am Aya. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. And that was Ma'am Aya Marie G. Cadorna of Panabo City High School, National High School, I mean. So we thank you, ma'am, for your wonderful story today na pinamagataang Bruce Lee. Ayan, yan pala ang story ni Bruce Lee. So, sikat kayo siya, niya karon na mas ibala na to ang mga detalye sa iyahang kanang kinabuhi. So, thank you kayo, ma'am, for giving us this story today. And this time, i-repeat lang natin kung ano yung lesson ng kanyang istorya. These are the lessons or the moral lessons of the story. If you spend too much time thinking about a thing, you will never get it done. Make at least one definite move daily toward your goal. Another is to become different from what we are. We must have some awareness of what we are. And life itself is your teacher. And you are in a state of constant learning. And so those are the lessons of the story. Now this time, magbabasa tayo ng mga tinatawag nating best reflection sa story natin na binasa. The story number 5 natin from Ma'am Aya. Ayan po. Sabi dito, the best story or the best reflection, is be able to adapt to whatever circumstances we may be in. Be resilient. Ayan, it is coming from no other than Marcos Dennis Catayas of Panabo Central Elementary School. So, congratulations, Marcos Dennis Catayas. Ayan, sa kanyang reflection sa ating story na pinamagatang Bruce Lee. Ayan, maraming salamat po. Now, this time, we're going to proceed to our next storyteller. May space pa ba sa ating mga hearts to receive more stories today? Thumbs up lang tayo. Ayan. So, this time, hindi natin patatagalin. Our next story reader is coming from Little Panay National High School, and their school principal is Sir Glenn A. Patriarca. Their school reading program is Lead and Be Diligent, or Lead and Be Delighted Through Reading. Ayan. Ang istorya po na kanyang ibibigay sa atin ay pinamagatang Ang Human Mariana Sinukuan, Mito mula sa Pampanga. Please help me welcome Ma'am Christine G. Rabaca. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Isang maganda at makulay na umaga sa ating mga manunood at sa ating mga tagapakinig. Tayo po ay nasa istasyong Ering Pangradyo ng New Visayas Elementary School, ang 99.0 FM. Katuwang po ang TV Aralan ng Panabo City Division. So bago po ang lahat, nais ko munang batiin ang pansangay ng Panabo City na pinangungunahan ng ating tagapaminihalang pansangay, Dr. Renante Solitario. Katuwang po si Ma'am Feby Gay Refamonte, ang kanyang kawaksing tagapamanihala. Binabati ko rin po ang ating hepe ng CID, Sir Januario Yamota, at hepe ng SGOD, Ma'am Eileen Amunuevo. Binabati ko rin po ang pansangay na tagamasid ng Filipino, Sir Peter Mijares, at sa English naman po ay si Ma'am
Maria Perpetua Angelita G. Suelto. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga ma'am and sir. At binabati ko rin po ang lahat ng mga punong guro ng elementarya at sekundarya ng buong Panabo City Division, lalong-lalo na po sa aming school head, Sir Glenn A. Patriarca, sa mga kasamahan kong guro sa Little Panay National High School, sa aming reading coordinator, Ma'am Edlan Terefe Lumangyaw, at sa aming Filipino coordinator, Ma'am Hanilet Tampos. Magandang umaga po sa inyo. At binabati ko ang ating mga live viewers, mga kasamahan kong guro sa buong Panabo City Division, mga magulang at mga estudyante. Magandang araw po sa ating lahat. Ako po ang inyong lingkod, Ma'am Christine G. Rabaca mula sa Little Panay National High School, at ako ay magbibigay ng isang kwentong kapupulutan po ng aral ngayong umaga. Pero bago tayo magsisimula, kaunting review muna. Okay? Ano ba ang mito, mga estudyante? Ano ba ang mito? Okay, mula sa ating mga live viewers, ano ba ang mito o mitolohiya? Sige nga. Ano ba ang mito o mitolohiya? Nalalaman natin sa ating mga lessons na ang mito ay, galing sa salitang Latin na mythos at mula naman sa muthos ng Greece na ang kahulugan ay kwento. Hindi man kapani-paniwalang kwento ng mga Diyos o Diyosa at mga bayani, pero itinuturing itong sagrado at pinaniniwala ang totoong naganap. So, sa ibang salita, ang mito ay mga kwento ng Diyos or Diyosa. Okay? So, ngayong umaga, maririnig natin ang isang mito mula sa Pampanga. Ang pamagat ng ating kwento ay ang hukuman ni Mariang Sinukuan. Walang sinuman dito sa mundong ibabaw ang hindi nakakaranas ng pagsubok sa buhay. Sa mundong ating ginagalawan, suliranin man ay hindi nababawasan. Ang pagharap ng balakid sa buhay ay may proseso. May mga panahon na sa kagustuhan nating mapagtagumpayan ang mga balakid na ito, ay hindi natin namamalayan na nakakaapekto na pala tayo. Ngayong umaga, malalaman natin ang isang kwento tungkol sa buhay ng mga hayop na magbibigay sa atin ng aral kung paano natin haharapin ang ating buhay, ang ating mga pagsubok sa buhay. Handa na ba kayo? Okay. Sinasabing sa isang mataas at magandang bundok sa gitnang Luzon, naninirahan ang isang magandang diwata sa bundok Arayat. Ang diwata ay si Mariang Sinukuan, isang mabait at makatuwirang diwata. Mayroon siyang hukuman na naging sagisag ng katarungan at kapayapaan. Sa kanyang hukuman, nagtutungo ang mga tao at mga hayop na nakatira sa bundok Arayat upang humingi ng payo. Okay, tanong bago tayo magpapatuloy. Saan ang tagpuan ng kwento? Saan ang tagpuan ng kwento, mga live viewers? Mula sa ating mga live viewers, saan ang tagpuan ng ating kwento? Okay, ang tagpuan ng ating kwento ay sa Bundok Arayat. Okay, magaling. Maraming salamat sa mga sumagot. Okay, pagpatuloy natin ang ating kwento.
Isang araw, narinig ni Mariang sinukuan ang taghoy ng ibong Martinez. Ipinatawag niya ang Martinez sa kanyang hukuman. Halos madurog ang puso niya sa lungkot nang makita ang mga basag na itlog at sirampugad ni Martinez. Bakit? Anong nangyari at nabasag ang inyong itlog? Tanong ni Maria sa ibong Martinez. Kasi po kagabi, dumamba si kabayo at natapakan ang aking pugad. Nakakaiyak na sagot ni Martinez. Kaya ipinatawag ni Maria si kabayo sa kanyang hukuman. Bakit ka dumamba kagabi? Kaya nabasag ang mga itlog ni Martinez. Tanong niya sa kabayo pagdating. Nee! Kasi po, nagulat ako sa biglang pagkukak ni Palaka, paliwanag ni kabayo. Kaya ipinatawag ni Mariang sinukuan si Palaka. Bakit ka biglang kumukak kagabi? Kaya dumamba si kabayo, kaya nabasag ang mga itlog ni Martinez. Kokak, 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 kokak. Kasi po, humihingi lang ako ng saklolo dahil si Pagong dala niya ang kanyang bahay at natakot akong mabagsakan. Kokak, kokak. Ipinatawag ni Maria si Pagong. Bakit dala mo ang bahay mo kagabi? Kaya natakot at kumukak si Palaka. Dumamba si kabayo kaya nabasag ang mga itlog ni Martinez. Tanong niya kay Pagong pagdating. Kasi po, may dalang apoy si Alitaptap at natatakot akong masunog ang aking bahay. Ang paliwanag ni Pagong kay Mariang sinukuan. Kaya, ipinatawag ni Maria si Alitaptap. Bakit may dala kang apoy kagabi? Kaya nagbuhat ng bahay si Pagong. Kaya natakot at kumukak si Palaka. Kaya dumamba si kabayo. Kaya nabasag ang mga itlog ni Martinez. Kasi po, natatakot akong masaksak ni Lamok. May dala siyang gulok araw-gabi. At apoy lamang ang panlaban ko sa gulok. Okay? So bago natin ipagpatuloy ang ating kwento, magtatanong muna ako sa ating mga live viewers. Anong mga katangian ni Mariang sinukuan ang ipinapakita sa kwento? Okay? Base sa mga pagtatanong ni Maria sa mga hayop sa problemang sinabi sa kanya ni Ibong Martinez, ano-anong katangian ang nakikita natin kay Mariang sinukuan? Sa ating mga live viewers, anong katangian ang ipinakita ni Mariang sinukuan? Okay, may sumagot na dito mula kay Lee Manuel Manlangit Takmoy. Matulungin. Likas kay Mariang sinukuan ang pagiging matulungin. Ano pa? Okay, from Margo Denise Catayas, ang sagot niya ay curious. Okay, so kasi nagtatanong si Maria, tinatanong niya, hindi siya nagja-judge kaagad sa problema. So, curious siya. Maraming salamat sa ating mga estudyante na nagbigay ng kanilang mga sagot.
So, maraming salamat. Tama ang inyong mga sagot. Ipagpatuloy natin ang ating kwento. Ipinatawag ni Maria si Lamok sa kanyang hukuman. Bakit may dala kang gulok araw-gabi? Kaya nagdala ng apoy si Alitaptap. Kaya nagbuhat ng bahay si Pagong. Kaya natakot at kumukak si Palaka. Kaya dumamba si Kabayo. Kaya nabasag ang mga itlog ni Martinez. Kasi po, hinahanap ko si Talangka. Galit na paliwanag ni Pagong, ni Lamok. Kasi po, sinipit niya ako nang minsan magdaan ako sa kanyang bahay. Mabuti at daplis lang ang sipit niya. Wala akong gulok na dala noon. Nang bumalik ako, nagtago siya at hindi na malaman kung saan nagpunta. Pero maski saan siya magsuot, hahanapin ko siya. Galit na galit si Lamok kay Talangka. Dahil sa laki ng galit ni Lamok, wala sa loob niya na iwinasiwas ang kanyang gulok. Tinamaan si Palaka at kumukak ng malakas. Nagulat si Kabayo kaya dumamba. Nagkani-kani ang takbo sina Martinez, Alitaptap, Pagong at iba pang mga saksi. Nagulo ang buong hukuman ni Maria. Masyado kang marahas, Lamok, sabi niya. Kung nagkasala si Talangka sa iyo, ay dapat isinumbong mo siya dito at bahalang ako ang magparusa sa kanya. May batas tayo at may hukuman para sa mga pagkakasala. Pero, dahil naging marahas ka, nagulo pati ang iyong mga kapitbahay. Pati ang hukumang ito ay nagulo mo dahil sa kawalan ng iyong pagtitimpi. Kaya, pinarusahan ni Maria si Lamok. Nabilanggo siya sa loob ng 3 araw. Ipinagbawal din niya ang pagdadala ng gulok sa paglilibot ni Lamok. Pinagbaya din niya si Lamok sa mga nabasag na itlog ni Martinez. At pinayuhan si Martinez na wag nang gagawa ng pugad sa lupa. Natakot si Lamok na maparusahan uli. Kaya, nang makalaya siya, ay hindi na nagdala ng gulok. Pero, patuloy pa rin siya sa paghahanap sa kalabang Talangka. Si Talangka naman ay lagi nang nasa butas nagtatago kay Lamok. Kaya ngayon, kapag may aali-aligid at bubulong-bulong na kulisap sa iyong tenga, si Lamok iyan. Akala na ang butas ng iyong tenga ay ang bahay ni Talangka. Naibigan niyo ba ang ating kwento, mga estudyante at mga manunood? Naibigan niyo ba ang ating kwento? Okay? So napakaganda ng ating kwento. Ngayon naman, upang mapapatunayan ko kung nakikinig ba kayo at nasusundan niyo ba ang ating kwento, mayroon ako mga katanungan. Okay? Unang tanong, bakit kaya aali-aligid at bubulong-bulong sa ating tainga ang mga lamok? Okay. Bakit kaya aali-aligid at bubulong-bulong sa ating tainga ang mga lamok? Mula sa ating mga live viewers, ano ang inyong mga sagot? Dahil hinahanap niya si Talangka. Okay? Ano ba si Talangka? Sa mga hindi pa nakakakilala kung ano ang Talangka, ito ay isang klase ng alimango. Okay? Hinahanap niya si Talangka. Akala ng mga lamok na
ang butas ng ating mga tenga ay ang bahay ni Talangka. Maraming salamat, Mylene Polinar Gaetano, sa iyong sagot. Tumpak ang sagot mo. Okay, next question. Anong katangian ang ipinakita ni Mariang sinukuan sa kanyang paghuhukom? Okay? Anong katangian ang ipinakita ni Maria sa kanyang paghuhukom? So ano-ano katangian ang ipinakita ni Maria sa paraan ng kanyang paghuhukom? Mga live viewers. Anong katangian ang ipinakita ni Mariang sinukuan sa kanyang paghuhukom? Okay? Anong mga katangian ang nakikita ninyo sa paraan ng paghuhukom ni Mariang sinukuan? 'Di ba? Kanina sinasabi natin matulungin siya, curious siya. So paano niya pinapakita ang paraan ng paghuhukom? Okay, mayroon tayong sagot dito from Mylene Polinar Gaetano. Gusto niyang maging fair. Very good. Pantay, patas. So, sa isang salita, ipinapakita ni Maria na siya ay makatarungan. Very good. Makatarungan, pantay. At isa pa, kapayapaan, ipinapakita niya na mayroong order. Okay, maraming salamat. May sagot pa dito from Esperanza, from Lee Manuel Manlangit Takmoy, pantay na paghukom. Magaling ang ating mga live viewers. Okay, from Esperanza Gamboa Santillana, pantay-pantay ang lahat. Okay. Fairness, ipinapakita ang pagiging fair ni Mariang sinukuan. From Margot, pantay ang pagtingin at maunawain. No? Si Mariang sinukuan na hindi siya madaling mag-judge. Pinapakita niya ang kanyang hustisya, ang kanyang pasya ay patas. Okay, next question. Ano ang suliranin ni Mariang sinukuan sa kwento? Okay? Ano ba ang suliranin ni Mariang sinukuan sa kwento? Letter A, nagalit si Lamok kay Talangka. Letter B, ang paglutas sa suliranin ni Ibong Martinez tungkol sa nasira nitong pugad at nabasag na itlog. Letter C, nagulo ang hukuman ni Maria. Letter D, wala sa nabanggit. Okay, ano ang tamang sagot? Okay, mayroon ng mga estudyante na nagbibigay ng tamang sagot mula kay Lee Manuel Takmoy. Ang sagot ay letter B. Okay, letter B. Ano ba ang tamang sagot? Ipakita natin ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay letter B. Magaling na mga estudyante. Okay, next question. Ano ang naging payo ni Mariang sinukuan kay Martinez upang maproteksyonan ang kanyang itlog? Ano ang kanyang payo kay Martinez upang maproteksyonan ang kanyang itlog? Okay, sino ang makakasagot? Maraming salamat sa ating mga estudyante no na talagang aktibo ang kanilang partisipasyon sa ating Reading Delights. Kaya ano ang naging payo ni Mariang sinukuan kay Martinez upang maproteksyonan ang kanyang itlog?
Okay, mayroon na tayong mga sagot. Pinayuhan niya si Martinez na huwag gumawa ng pugad sa lupa. Very good. Maylin Polinar, Margot Denise Catayas, at mayroon pa sagot dito, Maylin Polinar Gaetano, na hindi nagagawa ng nest sa lupa. Okay, next question. Ano namang katangian ang ipinapakita ni Lamok sa kwento? Okay, kanina katangian ni Mariang sinukuan, ngayon naman, anong katangian ang ipinakikita ni Lamok sa kwento? Ni Lamok. Okay. Anong katangian ni Lamok ang pinakikita sa kwento? Ano mga sagot ng ating mga aktibong estudyante dito sa ating Facebook Live? Okay? Ano ang katangiang ipinakikita ni Lamok sa kwento? Galit. Okay, madaling magalit si Lamok. Ano pa? Maraming salamat, Limanuel. Mainit ang ulo. Maylin Polinar, ang sagot niya ay mainit ang ulo. Yes, tama nga naman. Mainit ang kanyang ulo. From Oswalda Eslera, galit. Ano pa mga sagot? Madaling magalit. So, sa isang salita, ipinapakita ni Lamok ang kanyang kawalan ng pagtitimpi. Okay, or walang self-control. Kung tayo ay may mga suliranin sa buhay, kinakailangan natin ng self-control. Ngunit sa kwento, ang ipinapakita ni Lamok ay ang kawalan ng pagtitimpi. So makikita ninyo na konti lang naman, di ba maliit lang naman ang problema ni Lamok. Ngunit dahil sa kanyang kawalan ng pagtitimpi ay naaapektuhan ang lahat ng kapitbahay niya, mga tao, mga hayop sa kanyang paligid. Kaya, mga estudyante, sa bawat suliranin natin, dapat matuto tayo kung paano magtimpi. Okay? Ika nga, walang suliranin na darating sa ating buhay na hindi natin malalagpasan. Kaya huwag nating hayaan na ang galit natin, ang emosyon natin ay makakaapekto sa ibang tao, sa ibang bagay na nasa ating paligid. Okay? So next question. Ito na ang panghuling question, mga estudyante. Naging makatarungan ba ang nagiging pasya ni Mariang sinukuan sa parusang ibinigay niya kay Lamok? Naging makatarungan ba si Mariang sinukuan? Oo o hindi? At ipaliwanag. Okay, naging makatarungan ba ang nagiging pasya ni Mariang sinukuan sa parusang ibinigay niya kay Lamok? Oo o hindi? At magbigay ng kaunting paliwanag. Okay, walang maling sagot dito. Lahat ng inyong sagot at paliwanag ay ating tatanggapin. Okay? May sagot na dito mula kay Maylin Polinar. Sagot niya ay opo, naging makatarungan. At si Lee Manuel Manlangit, sagot niya ay opo, oo, upang matuto siyang magpasensya. Very good. Magaling, Lee Manuel. Okay. Sino pa ang may sagot? Opo, dahil binigyan niya ng leksyon si Lamok. Okay? So, ipinapakita ni Mariang sinukuan na makatarungan ang kanyang nagiging pasya. Yan ang dapat nating tandaan, mga estudyante, na kapag tayo ay nagkakasala,
mayroon itong kahihinatnan, mayroon itong resulta o mayroon itong consequences. Isa na riyan ang kaparusahan. Kung walang kaparusahan, hindi tayo matututo. Sila mo, kung hindi pinaparusahan, ay hindi siya matututo. Kung walang kaparusahan, gagawin din natin uli ang ating pagkakamali. So lalo pa tayong mapapahama. Kaya, ang mga aral na mapupulot natin sa kwento na ating napapakinggan ay, una, ang kawalan ng pagtitimpi sa sarili ay nagdudulot ng hindi magandang resulta sa sarili at sa mga tao o bagay sa ating paligid. At ang pangalawa, ang katarungan at hustisya ay laging nananaig. Okay? Mayroon pa ba kayong mga ibang reflection dyan? So, sabihin niyo po ang inyong mga reflection, express niyo po sa pamamagitan ng pagsagot niyo through sa ating comment section. Ito po ang inyong lingkod, Ma'am Christine G. Rabaca mula po sa Little Panay National High School. Maraming salamat po. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Maraming salamat po, Ma'am Christine G. Rabaca of Little Panay National High School. Ayan, maraming salamat po sa kanyang kwento na pinamagatang ang hukuman ni Mariang Sinukuan. Ito po ay isang mito mula sa Pampanga. Ang moral lesson po ng kanyang istorya, ulitin lang natin, na ang kawalan ng pagtitimpi sa sarili ay nagdudulot ng hindi mabuting resulta. Ang katarungan ay laging nananatili. Kaya kung ikaw ay nakagawa ng kasalanan, mayroon itong kaparusahan. Ayan. So, daghan kay salamat, ma'am, sa imuhang kwento karong buntaga. And I will be reading to you the best reflection na galing dito sa kwento natin na The Legend of the Garlic. Ayan, isa pong magandang reflection ang ibinigay sa atin coming from Panabo Central Elementary School SPED Center, with their school coordinator, Ma'am Domalin Quino. Ang kanya pong reflection ay ito. Value the importance of hard work and learn how to stand on your own. Ayan. Ang winner po natin ay walang iba kundi si Ruel Rook D. Quino. Palakpak para kay Ruel Rook D. Quino na nanalo sa ating one of the best reflections ngayong umaga. Now, this time, magpaabot ta kung unsa ang pinaka-best kinsang atong winner, kinsang atong mahimong winner sa ato ang best reflection sa kwento ng ang hukuman ni Mariang Sinukuan. Now, this time, samtang nagapaabot ta ana, let's proceed sa ating newest tinatawag nating segment this very morning, ang kwento ng mga bayani. Ayan po, ang story reader natin ay galing sa Casilak Elementary School. Ang kanila pong reading program ay Casilak Reading in Action. Ang kanilang school coordinator ay si Ma'am Esteria Muanya. And their school principal is si Sir Ruel B. Ramos. Ayan po, meron din siyang student interactor na kasama ngayong umaga. Ito po ay si Bernadette Almero. At ang kanyang kwento na ibibigay sa atin ngayong umaga ay ang talambuhay ni Tandang Sora. Please help me welcome our storyteller, Ma'am Diona B. Romulo. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Alright, magandang araw mga bata, mga magulang at mga guro mula sa iba't ibang paaralan ng Panabo City Division at kung saan man aabot ang ating programa.
Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan habang nanonood sa ating Facebook Live para sa kwento ng mga bayani. Alright, at ako ang inyong tagapagsalisay, Teacher Jonah mula sa Casilak Elementary School, the School of Illuminating Excellence. Next. At kasama natin ngayon ang aking school interactor na si Bernadette C. Almero from Casilak Elementary School. Kumusta, Bernadette? Okay lang po ako, ma'am. Kaway-kaway naman dyan. Alright, handa ka na ba para sa ating kwento ngayong araw? Handa na po. Very good. Alright, alam ko na nabitin kayo sa ating kwento mula noong nakaraang Biyernes. Kaya ngayon ay atin na itong ipagpatuloy ang kwento ni Melchora Aquino. Pero bago yan, tayo muna ay magbabalik-aral. Piliin ang letra ng wastong sagot. Una, kailan ipinanganak si Melchora Aquino? Handa ka na ba, Bernadette? Handa na po. Okay. Letter A. Enero 6, 1812. B. Enero 6, 1813. C. Enero 6, 1811. D. Enero 6, 1814. Ano kaya ang tamang sagot, Bernadette? A po. Letter A, Enero 6, 1812. Tama kaya si Bernadette? Very good, Bernadette. Ang tamang sagot ay letter A. Sunod. Saan ipinanganak si Melchora Aquino? A. Trias, Cavite. B. Banlat, Caloocan. C. Kawit, Cavite. D. Tirad Pass. B po. Letter B. May tama kaya si Bernadette? At ang tamang sagot ay letter B. Tama ulit. Palakpakan si Bernadette. Next. Si Melchora Aquino ay ipinanganak noong Enero 6, 1812 sa Banlat, Caloocan, Balintawak. Ang kanyang pangalan ay hango sa isa sa tatlong haring mago na si Melchor. Sunod. Ano ang hanap buhay ng mga magulang ni Melchora Aquino? A. Pagmimina. B. Pagsasaka. C. Pangingisda. B po. Letter B. Tama kaya si Bernadette? Tama! Wow! Magaling, magaling, magaling. Next. Isang magsasaka ang mga magulang ni Melchora Aquino na si Juan at Valentina Aquino. Ang kanyang mga magulang ay isang maralita kahit hindi nakapasok sa paaralan kailanman. Next, sino ang naging asawa ni Melchora Aquino? A. Andres Bonifacio. B. Ruel B. Ramos. C. Fulgencio Ramos. C po. Letter C. Meron ba tayong sagot mula sa ating televiewers, sa ating Facebook live?
Alright, ang sagot ni Bernadette ay letter C. Fulgencio Ramos. Siya ba ay may tama? Ang sagot ni Robila Radin ay si A. Bonifacio Andres Bonifacio ba? Ang tamang sagot ay letter C. Fulgencio Ramos. Next. Ilan ang kanilang naging anak ni Ginoong Fulgencio Ramos? Bernadette. A. 5, B. 6, C. Siyam. B po. Letter B. Ang sagot niya ay 6. May tama kaya si Bernadette? Letter B. May tama ka, Bernadette. Palakpakan. Next. Nang nasa 8 gulang na upang mag-asawa, nagpakasal siya sa masigasig niyang manliligaw na si Fulgencio Ramos. 6 ang kanilang naging anak. Kabilang dito sina Juan, Simon, Estefania, Saturnina, Romualdo at Juana. So may tama si Bernadette. Great job mga bata! Great job din Bernadette. So handa na ba kayo para ipagpatuloy natin ang ating kwento? Thumbs up naman dyan Bernadette. Alright! Sana handa na rin ang ating mga estudyante na nanonood sa ating Facebook Live. Ito ang kwento ng talambuhay ni Melchora Aquino Ramos. May katandaan na si Melchora Aquino Ramos nang itinindig ang katipunan upang lumaban sa mga Kastila na matagal nang umaalipin sa mga Pilipino. 84 na taon na siya noon at kilala ng lahat sa tawag na ina ng katipunan, ina ng Rebolusyong Pilipino, ina ng Balintawak, at Tandang Sora. Next. Bakit kaya siya tinawag Bernadette na ina ng katipunan, ina ng Balintawak at iba pa? A. Dahil sa kanyang pag-organisa ng mga selebrasyon. B. Dahil sa malaki niyang kontribusyon sa revolusyon. C. Dahil natunghayan niya ang pagpunit ng sidula. B po. Letter B. Dahil malaki ang kontribusyon niya sa revolusyon. Meron ba tayong sagot mula sa FB Live? Tama kaya si Bernadette? Alright. Letter B ang kanyang sagot. Ang sagot naman ni Joyce de la Cruz Hospital ay letter B. Pareho kaya silang may tama. At ang tamang sagot ay letter B. Dahil sa malaki niyang kontribusyon sa revolusyon. Very good. Next. Ilang taong gulang na si Melchora Aquino nang siya ay napabilang sa Revolusyon Bernadette? A. 54 na taong gulang, B. 64 taong gulang, or C. 84 na taong gulang. C po. Letter C, tama kaya si Bernadette? How about sa ating Facebook Live viewers? Meron ba silang sagot? Sabi ni Bernadette, letter C daw. 84 na taong gulang. Ang sagot ni Azucena Manlangit Takmoy ay letter C. Meron pa ba?
Shout out nga pala, Azucena Manlangit Takmo, ay kaway-kaway dyan. Ang sabi naman ni Denise Canoto ay letter C at ang tamang sagot ay letter. Smile ka naman dyan, Bernadette. At ang tamang sagot ay letter C, 84 na taong gulang. Next. Sa nakikitang kawalan ng katarungan sa lipunan, kung saan maraming Pilipino ang naparusahan, gayon wala namang kasalanan. Nagtanim ng galit si Tandang Sora sa mga Kastila upang maipagiganti ang mga kababayan, lihim siyang nagipagtulungan sa katipunan. Ang tindahan ni Sora ay naging kanlungan para sa mga may sakit at sugatan na mga revolusyonaryo. Kinukop, pinakain, binigyan ng medikal na atensyon at pinapayuhan ang mga revolusyonaryo at ipinagdarasal. Kapag nagawi sa banlat ang mga hinahabol na katapunero, itinatago sila ni Tandang Sora kasama ng kanyang anak na si Juan sa malaking tindahan. Kapag naubusan ng mga pagkain ang mga katipunero, ay saku-sakong bigas ang ipinapadala ni Tandang Sora kay Andres Bonifacio. Upang di gaanong halata ang pagtulong, pinapadala ni Tandang Sora ang kalabaw niyang pansaka upang maipang-araro ang mga kaanak ng mga sundalong Pilipino. Siya at ang kanyang anak na si Juan Ramos ay nakadalo din sa sigaw ng Pugad-Lawin at natungayan ang pagpunit ng mga sidula. Ang pagtulong ni Tandang Sora sa mga katipunero ay walang hinihintay na kabayaran. Para kay Tandang Sora, dapat tumulong ang mga bata at matanda, mayaman at mahirap man, sa igalalaya ng lipunan. May mga Pilipinong doble kara, isang tapat at isang impostor. Sa inggit sa tinatamasang kaginawahan sa buhay, may nagbulong sa mga Kastila ng lihim na pagtulong ni Tandang Sora. Nang malaman ng mga Kastila ang kanyang kontribusyon sa revolusyon, pinayuhan ni Andres Bonifacio na dalhin kaagad ni Tandang Sora sa Novaliches at lahat ng kaanak niya upang katakas. Tanong: sino ang nagpayo kay Melchora na tumakas mula sa mga Kastila? A. Fulgencio Ramos, B. Emilio Aguinaldo, C. Andres Bonifacio. C po. Letter C, Andres Bonifacio. Ating mga Facebook Live viewers, meron ba kayong sagot? Alright, sabi ni Ivy Melensian Cafe ay letter C. Tama ba? Sabi naman ni Azucena Manlangit Takmo ay letter C. At ang tamang sagot ay letter C. Andres Bonifacio. Maraming salamat sa inyong mga tanong. Sunod. Sumunod si Tandang Sora, pero higit na mas mabilis ang mga Kastila at nahuli sila sa daan. Sunod-sunod na investigasyon ang naganap. Dinala siya ng mga Kastila sa Pasong Putik, hinatak sa kumbento ng Novaliches, at kinaladkad sa Cuartel de España.
Pero kahit pilitin magsalaysay ng katotohanan, ay walang narinig na anuman kay Tandang Sora. Para sa matanda, ang lihim na pagtulong sa mga katipunerong kababayan ay sagradong sikretong dapat pangalagaan. Sa sobrang galit ng mga Kastila, ipinatapon si Tandang Sora sa Marianas, Guam, sakay ang bapor na kumpanya maritima. Tanong, saan ipinatapon si Melchora Aquino? A. Marianas, Guam. B. Tres Marianas. C. Marianas Rivera. A po. Letter A, Marianas, Guam. At ang sagot naman ng ating mga viewers ay, sabi ni Lee Manuel Manlangit Takmoy ay letter A. Meron pa ba? Sabi ni Asusina Manlangit Takmoy ay letter A. At ang tamang sagot ay letter A, Marianas, Guam. Magaling, magaling. Next. Ano ang pangalan ng bapor na sinakyan ni Melchora nang ipinatapon siya sa Guam? A. SS Uranus. B. Kumpanya Maritima. C. Super Ferry. B po. Letter B, ito ba ay Kumpanya Maritima? At ang sagot naman ng ating viewers ay letter Meron ba tayong Facebook viewer dyan na nakasagot? Sabi ni Asusina Manlangit Takmoy ay letter B. Meron pa ba? Sabi naman ni Denise Canoto ay letter B. Sabi ni Brian Regala Astorga ay letter B po, ma'am. At ang tamang sagot ay letter teneneneng. Letter B. Ang kanyang sinakyan ay ang bapor ng Kumpanya Maritima. Very good. Next. Doon niya nakilala ang mayaman na Guamanyan na si Justo Dongka. Inimbita si Melchora na magsilbi bilang tagapamahala sa kanyang tahanan. Inda ni Tandang Sora ang paglayo niya sa bansang minamahal, pero naniniwala siyang dapat lang harapin ang anumang problema na dumarating sa ating buhay. Noong Pebrero 26, 1903, nang natapos ang digmaan, nakabalik din sa Pilipinas si Tandang Sora, nang ito ay nasa pamahalaan na ng mga Amerikano, sakay ng barkong SS Uranus. Okay, tanong. Bernadette, ano ang pangalan ng barko na sinakyan ni Melchora Aquino mula sa Guam? A. US Navy. B. SS Uranus. B. Aboitiz Express. B po. Letter B. Ang galing naman ni Bernadette. Letter B ba ang kanyang tamang sagot? At ang live viewers naman, ang sagot nila ay letter Sagot ni Denise Canoto ay letter B. Tama ba? Sabi naman ni Precious Jory Curvo Cabrera ay letter B. Ang tamang sagot ay letter B. Tama, Bernadette. Palakpakan. Alright. Pagbalik niya sa banlat, wala na ang karangyaan sa buhay na dati tinatamasa. Nagmistula siyang pulubi dahil siya ay matandang-matanda na. Kahit na mahirap, naniniwala pa rin siya na marangya at maligaya siya kung kasama ang mga kaanak at
kababayan sa bansang kanyang sinilangan. Namatay siya sa karalitaan. Si Melchora Aquino o Tandang Sora ay namatay noong Marso 19, 1911 sa bahay ng kanyang anak na si Saturnino sa edad na 107. Siya ay unang inihimlay sa kanyang bakuran sa Balintawak. Inilipat ang kanyang labi sa himlayang Pilipino bilang paggunita sa ika-200 taong anibersaryo ng kanyang kapanganakan. Tanong: kailan namatay si Tandang Sora? A. March 17, 1919. B. March 19, 1991. C. March 19, 1919. Ang sagot mo, Bernadette, ay letter? C po. Letter C, March 19, 1919. Ang sagot naman ng ating live viewers ay, sabi ni Annabel Orcolio, ay letter C. Tama ba? Ang sagot naman ni Precious Jory Corvo Cabrera ay letter C. Meron pa ba? Sagot naman ni Brian Trigala Astorga ay letter C. At ang tamang sagot ay letter C. March 19, 1919. Very good. Next, saan inilipat ang mga labi ni Melchora Aquino mula sa kanyang bakuran sa Balintawak? Letter A. Saan inilipat ang mga labi ni Melchora Aquino mula sa kanyang bakuran sa Balintawak? A. Libingan ng mga bayani. B. Himlayang Pilipino. C. Palm Heaven. B po. Letter B. Himlayang Pilipino. Sabi ni Lee Manuel Manlangit Akmoy ay letter B. Ang sagot naman ni Brian Trigala Astorga ay letter B at ang tamang sagot ay letter B, Himlayang Pilipino. Next. Siya ay kauna-unahang Pilipina na nailagay sa imprenta ng pera. Ito ay 100 piso bill na ginamit mula noong 1951 hanggang 1966. Lumabas rin siya sa 5 sentavo na barya mula 1967 hanggang 1992. Tanong: handa ka na ba, Bernadette? Handa na po. Alright. Ano ang masasabi mo tungkol sa mga kataga na nakuha natin sa kwento ni Tandang Sora? Ang pagtulong ni Tandang Sora sa mga katipunero ay walang hinihintay na kabayaran. Alright, next. Para kay Tandang Sora, dapat tumulong sa mga bata at matanda, mayaman o mahirap, ikalalayan ng lipunan. Alright, next. Meron ba tayong sagot mula sa ating live viewer? Ano kaya ang masasabi nyo tungkol sa buhay ni Tandang Sora? Meron ba kayong magandang aral na nakuha? Okay, next. Sabi ni Lee Manuel Manlangit Takmoy, ang pagtulong sa kapwa ay isang mabuting kaugalian tulad ni Tandang Sora. Very good, Lee Manuel. Next. Ano ang masasabi mo dito, Bernadette, na ang lihim daw na pagtulong sa mga katipunerong kababayan ay sagradong sikreto na dapat pangalagaan?
Dapat, pag may sikretong sinabi ng huwag ispasabi sa iba para hindi mawala ang tiwala na ibinigay sa iyo. Alright, very good si Bernadette. Next. Naniniwala siyang dapat lang harapin ang anumang problema na dumarating sa ating buhay. Maging matatag. Right? At sabi din niya na maging matatag sa pagharap ng problema. Next. Kahit na mahirap, naniniwala pa rin siyang marangya at maligaya siya kung kasama ang mga kaanak at kababayan sa bansang kanyang sinilangan. Ikaw, Bernadette, masaya ka ba pagkapiling mo ang iyong mga magulang? Opo. Alright, very good. Meron ba tayong idea galing sa ating Facebook Live? Sabi ni Manuel Manlangit Akmoy, ang pagtulong ay di dapat ipagsabi. Oo nga, dapat kung pagtumulong ka sa inyong kapwa, huwag mong ipagsabi dahil ang Diyos na ang bahalang magsukli noon para sa iyo. Next. Alright, very good. Bago tayo magtapos, Bernadette, meron ka bang nais sabihin sa ating mga viewers? Magpapasalamat ako sa kanila kasi sa mga... Meron ka bang gustong i-shout out dyan? Wala, alright. Sabi ni Melchor Aquino, hindi hadlang ang edad upang makatulong sa iyong bayan. Alright, approve tayo dyan. Next. Sabi niya, wala akong pinagsisisihan at kung ako man ay may siyam na buhay, ikinagagalak ko itong ialay para sa aking bayan. Wow, that was superb. Kaya mo yon, Bernadette? Kaya mo bang mag-alay ng buhay para sa bayan? Kaya po. Kakayanin, syempre. Tunay ngang kahanga-hanga ang mga naging kontribusyon ni Tandang Sora. Mahirap tumbasan ang kanyang naging ambag sa kasaysayan. Sa panahon na dapat mas inalagaan niya ang kanyang sarili, nakuha niya pang unahin ang kapakanan ng iba. Kayo mga bata, ano kaya ang pwede niyong maging ambag sa ating bayan? Bago tayo magtapos, ay nais ko pong pasalamatan ang mga tao na nagbibigay sa akin ng opportunity na makilahok dito sa ating Unlimited Story. Nais kong pasalamatan ang ating punong guro ng Kasilak Elementary School na si Ginoong Ruel B. Ramos, Kasilak Reading in Action Coordinator Esteria L. Muanya, Student Interactor Bernadette Almero at sa kanyang mga magulang. Ma'am, salamat. Sa lahat ng mga guro, mag-aaral at mga magulang na nanonood sa ating kwento ng mga bayani. Nais ko din pong batiin ng maligayang araw ng Barangay Kasilak sa pamumuno ni Kapitan Gina Canlobo at sa lahat ng mga bumubuo ng TV Aralan. Higit sa lahat sa ating poong may kapal na nagbibigay sa atin ng sapat na lakas sa araw-araw. Maraming salamat po. Hanggang sa muli at mabuhay po tayong lahat. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Ayan, that was Ma'am Diona B. Romulo of Casilak Elementary School. At ngayon, natunghayan natin ang lahat ng mga kwento na giandam sa atong mga storytellers karong buntaga. Ug daghan kay salamat sa inyong
pag-uban ka na mo sa karon na higayon na mapahitabo gayud nato ang atong programa nga successful gayud kaayo. So this time, we just wanted to give you the recap kung sa mga nahitabo sa ato ang katibukan na mga nahitabo karong buntaga o atong mga story readers nato kung kinsa ni sila. So we're going to have some recap for the storytellers for this morning's program. Ayan po, we are giving thanks to Ma'am Jovelyn Sakal of Rizal Elementary School, and of course, Ma'am Rachel A. Kompok of Rizal Elementary School. Another is Maria or Ma'am Maria Francis Joy J. Maambong of Buena Vista Elementary School. To Ma'am Katrina C. Gonzalez of Rizal Elementary School. Ayan po, naging bahagi din siya ng ating pagiging storyteller or one of the storytellers this very morning. To Ma'am Aya Marie G. Cadorna of Panabo City National High School. And of course, to Ma'am Christine G. Rabaca of Little Panay National High School. At sa ating bago lang na nagdagbigay ng kanyang istorya, tungkol sa talambuhay ni Tandang Sora, Ma'am Joanna B. Romulo of Casilak Elementary School. Ayan po, yan po ang ating mga storytellers this very morning. And of course, we will be giving thanks also to our pupil interactors at sa kanilang mga pamilya na nagsuporta dyan sa ilaha para mahimong kabahin sa atong programa karong buntaga. To Bernadette Almero of Casilak Elementary School, also for Rihanna Kate Clarino, ayan, of Rizal Elementary School, Rich Jacobo Clarino of Rizal Elementary School, Art Shaila M. Amparo of Rizal Elementary School, Alexander Clarito of Rizal Elementary School, and Angelo McBurn H. Adlit of Buena Vista Elementary School. Ayan, maraming salamat po. And this time, I will be giving to you a recap sa lahat ng ating mga winners. Ayan, mga winners natin sa ating mga best reflections of the day. Ayan, uunahin natin sa kwentong si Hans ang Batang Langas. Congratulations to Cyril Henry Olculio of Panabo Central Elementary School. Sa kwento na ang kamatis ni Peles, congratulations to Marga Moreno of Panabo Central Elementary School. In search for, or the title of the story is In Search for Flowers. Congratulations po, Ma'am Azucena Manlangi Takmoy of Panabo Central Elementary School. Ayan. For the Legend of the Garlic, congratulations, Ruel Rukdi Kino of Panabo Central Elementary School. Ayan po. And of course, to ang story natin na pinamagatang Bruce Lee. Congratulations, Margo Dennis Catayas of Panabo Central Elementary School. At sa panghuli, ang hukuman ni Mariang Sinukuan. Ayan po. Maraming salamat. And congratulations, Lee Manuel Manlangit Takmoy of Panabo Central Elementary School Spread Center with their school coordinator or reading school coordinator, Ma'am Domalin Kido. Ang kanyang reflection ay ito. Babasahin ko po para sa inyong lahat. Ang bawat pagsubok sa buhay, huwag matakot. Matutong magtimpi dahil habang may buhay, may pag-asa at laging may bagong umaga. At higit sa lahat, andyan ang Diyos para samahan ka. Napakaganda, right? So congratulations sa lahat ng ating mga winners. You will be receiving 50 peso load from the program. Ayan po. And it will be delivered to you through GCash. So antabayanan lang po, maghintay lang po ng mga ilang saglit at isa-send na po namin ang inyong mga prizes. Again, congratulations for being with us and for being one of the winners ngayong umaga sa ating Unlimited Stories for Reading Delights. And also, we also want to acknowledge the awardees of our watch. Ayan, sila yung mga teachers natin o mga storytellers natin na early talagang pumunta dito sa school for them to be engaged dito sa ating Unlimited Stories. Ayan po.
one of the Watch awardees. I will be reading to you their names. Ma'am Joveline S. Sakal of Rizal Elementary School. Ayan, palakpak. Maria Francis Joy or Ma'am Maria Francis Joy Maambong of Buena Vista Elementary School. And of course, Ma'am Rachel Compa of Rizal Elementary School. Palakpak for them. Ayan, maraming salamat po. And today, also, we would like to acknowledge our deputy officials. Ayan po, headed by our Schools Division Superintendent, Sir Reynante Solitario. And of course, to Ma'am Febigay, thank you for supporting us. And also, we would like to thank our chief or CID chief, Sir Januario Yamota, of course, Ma'am Eileen B. Nuevo, and to all the apps headed by our division reading coordinator para dito sa ating Unlimited Stories, Ma'am Bembi Suelto. Maraming salamat po. And also with us is Sir Peter Mayhares in Filipino, Ma'am Joanny Aguilar of Mother Tongue Base, and of course, Ma'am Marisa Hayoma in Aralan, Panlipunan. Ayan po, maraming salamat. And to all the school's public supervisor, schools district supervisor, and public elementary and secondary school heads, maraming salamat po. And of course, ayan, magpapasalamat din tayo sa ating TWG or tinatawag natin sila yung mga behind officers dito para mahimo ditong tinatawag natong successful, mahimong hanay ang ato ang dagan dili lang kaning mga personals na nakita nato sa screen, but there are also a lot of people behind the screens kasi sila jud ang naga-arrange, sila ang naga-direct para mahimutang tunhay sa atong programa karong buntaga. And these are the Division Digital Media Productions. And sila yung mga nagko-control sa atin ngayon with the TV Aralan. Ayan po. Sir June Aguilon, maraming salamat po, the overall production director. To Sir Neil Michael Diazes, our floor director. And of course, to Sir Tyron Dohali, the technical director. Sir Januario Yamota, our station manager. Our executive producers, ayan po, walang iba, our schools division superintendent, Sir Reynante Solitario, and of course, our assistant schools division superintendent, Ma'am Febigay L. Refamonte. Magpapasalamat din tayo sa ating Panabo Cable TV Channel 1. Ayan po, maraming salamat po, Sir James Chu and Ma'am Alexandra Chu. Maraming salamat po sa inyong help, sa inyong tabang gyud na mahimo gyud tang kanang maka-air, mahimutang maka-produce o gwapo kayo nga programa pinaagi sa inyong mga initiatives. Ayan. And you don't forget also our TWGs dito sa schools natin. Ayan, headed by Sir Charlie Aceron, and of course, Sir Roland Obeso, Ma'am Kimberly Absin, Ma'am Davy Love Ramos, Ma'am Jen Limonia, Ma'am Lenny Pausal, Ma'am Aya Marie Cardona, and of course, Ma'am Catherine Sale. Ayan po, maraming salamat po. Kani po sila ang kugihan, did kaayo. Nga kalamtang na lang kayo sa katwiri, na lang kayo mga tawag. Sila ang mga tao nga always on the go. Maraming salamat po. And we would like to thank also our school principal. Ayan po, ever supportive, Sir Julius Iswell. Maraming salamat po, sir, sa pagiging hands-on. Pag taga-Friday yun na siya, magpakita niya, grabe yun na yung suporta sa kaninga programa para mapatunhay o para yun ni sa tanan. Labi na sa ato ang mga kabataan. Thank you for spending your time with us, our televiewers. And of course, sa lahat ng mga nanonood sa atin, sa DepEd Panabo City YouTube channel, of course, sa ating Facebook Live, sa Panabo TV Channel 1, at sa nakikinig sa atin dito lang sa ating New Visayas On Air 99.0 AM Radio for a good start. Ayan po, maraming salamat po. As what I have said, thank you for spending your precious time with us. Do not forget to like our page here in Panabo City Division Reading Delights. Ayan po. And this time, magtatapos na po tayo. See you again on our next episode. Ayan, new sets of stories. Dito lang po sa Unlimited Stories for Reading Delights with
the partnership of TV Aralan of Panabo City Division. I am Teacher Sheila Marie de los Reyes of New Visayas Central Elementary School na nagsasabing, when it is Friday, it's reading day. So keep safe everyone, God bless, and bye-bye. Alright! Let's go! Mga kabataan, makisabay ka na. Kahit may pandemya, huwag madismaya. Dahil ang solusyo'y nakabang na, sabay tayong matuto at magsaya. Ikaw at ako sabay switch on na. Tara na't matuto na in 3, 2, 1, let's go! TV, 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 Aralan! TV, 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 Kasiyahan! TV, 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 Kaalaman! Dali na sumama sa bagong paaralan. Pa, para, pa, pa. Pa, para, pa, pa, pa. Sariling galing ay paiitingin. Kaalaman ay huwag patigilin. Karagdagang talino ay matutuklasan na. Buksan ang TV, sarili handa.